Praise the Lord. Amen. Pwede po ba natin palakpakan ng Diyos na buhay? Praise the Lord! Yung pinakamalakas na palakpak sa Diyos na tumawag sa atin at pumili. Amen! Hallelujah! Sige po, yung malakas na palakpak ng paborit pagsamba sa Diyos. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah, O God! Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tunay nga, O Diyos, narito ang iyong mga lingkod, mga tinawag at pinili, na handang magpasalamat sa iyong kabutihan na ginawa sa aming buhay. Lord, dalangin ko, Panginoon, ang iyong pagpapala, ang iyong biyaya, at tunay nga, O Diyos, na kami naghahangad at kami nauuhaw sa mga bagay na gagawin mo, Panginoon, ngayong hapong ito. Kaya naman, O Diyos, kami po, Panginoon, ang aming puso ay aming binubuksan. At tunay nga, Panginoon, ang iyong mga salita, ang iyong mga himalang aming makikita, ay aming mararanasan. Kiniklaim na po namin, Panginoon, na ikaw ay may gagawin ngayong umagang ito, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, mararanasan ng bawat isa ang iyong presensya, ang iyong kapangyarihan. Lord, maging sa iyong lingkod na gagamitin. Pagpalain mo siya, Panginoon. At tunay nga, O Diyos, ikaw po ang kumontrol sa kanyang bibig. At tunay nga, Lord God, na makikita ng aming mga mata ang iyong mga himala. Dahil ngayong hapon ay oras ng himala. Hallelujah, Lord! Maraming salamat, Panginoon, sa aming kalagitnaan, O God, ang iyong presensya, ang iyong Santong Espiritu ang siyang kumilos. At ang apat na lugar na ito, inuutosan namin ang anghel ng Diyos ay magbantay sa pangalan ni Jesus. Kaya naman, O God, salamat, Panginoon, sa iyong gagawin. Tunay nga, O Diyos, sa iyo ang pinakamataas na papuri, kalawalhatian, kadakilaan. Ikaw lamang ang karapat-dapat, tunay nga, O Diyos, na sambahin. Ikaw lamang ang karapat-dapat ng parangalan. Ikaw lamang ang karapat-dapat, Panginoon, dakilain ang iyong pangalang Isus ang maitaas. At tunay nga, O Diyos, salamat ng marami. To you all the praises and glory and thanksgiving and honor. In the name of Jesus. Amen and amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mo pagaw, ay hinatang tulakaw.
unang parusang nararapat sa akin. Ano nga ba sa tulad ko, ikaw ang iyong katwiran, at ako'y patawarin. Yakap mo ako sa aking ganda, ibibig mo ako nang di kayang tumpasan. Yakap mo ako sa aking ganda, ibibig mo ako nang di kayang tumpasan. Oh Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sutulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sutulang biyaya mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sing hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sutulang biyaya mo, Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sutulang biyaya mo. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Salamat sa iyong sutulang biyaya, aming Diyos. Purihin ka, purihin ka. Oh, sambahin ka, sambahin ka. Amen. Sa hapon pong ito, sino po ang excited na magpuri sa ating Panginoon? Amen. Kaya po muli, sama-sama po tayong aawit. Sama-sama po tayong sasayaw at lulundag sa ating Diyos sa buhay. Amen. iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan, pinagdiriwang
Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos sa aming manunubos. Jesus, pista ng iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos sa aming manunubos. Pista ng iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos sa aming manunubos. Pista ng iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos sa aming manunubos. Sa lahat ng panahon, dapat ipagpuni, ikaw lang Panginoon ng mga ani. Sa'yo lang nagmumula lahat naming pagpapala. Sa'yo lang ibibigay aming pagkila. O pista, pista ng iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos. Pista ng iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos ang manunubos. Sa lahat ng panahon, dapat ipagpuni, ikaw lang Panginoon ng mga ani. Sa'yo lang nagmumula lahat naming pagpapala. Sa'yo lang ibibigay aming pagkilala. Pista ng iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos sa aming manunubos. Pista ng iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos sa aming manunubos. Atin po deklara, tulog ko'y katuwiran, kagalakan, kalakasan at kasaganahan. Tulog ko'y katuwiran, kagalakan, kalakasan at kasaganahan. Tulog mo'y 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 kalikasan. Pista ng iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos sa aming manunubos. Jesus, pista ng iyong kabutihan, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin nag-iisang Diyos sa aming manunubos. Sa lahat ng panahon, dapat ipagpuni, ikaw lang Panginoon ng mga hari. Sa'yo lang nagmumula lahat naming pagpapala. Sa'yo lang ibibigay aming pagkila. O pista, pista ng iyong, pista ng iyong katapatan. Pinagdiriwang namin, sama-samang purihin, nag-iisang Diyos sa aming manunubos, Jesus. Amen, palakpakan po natin ang Diyos. Patuloy tayong magdiwang. Sinong hihigit sa iyong kapangyarihan? Sinong papantay sa iyong kadakilaan? Sa buhay ko'y tunay
papurihan. Magdiwang atin siyang awitan, magdiwang itaas kanyang pangalan, magdiwang buong puso't kalakasan, atin siyang alayan, wala din kailanman. Sinong hihigit sa iyong kapangyarihan? Sinong papantay sa iyong kadakilaan? Sa buhay ko'y tunay na naranasan ang katapatan. Sinong hihigit sa iyong kabutihan? Magpapala mo sa akin, di ko na mabilang. Kaya't ako'y hindi mapipigilan. Ngunit pagdiwala, lahat tayo'y magdiwang, si Jesus ay papurihan. Magdiwang, atin siyang awitan. Magdiwang, itaas kanyang pangalan. Magdiwang, buong puso't kalakasan, atin siyang alayan, atin kailanman. Lahat tayo'y magdiwang, si Jesus ay papurihan. Magdiwang, atin siyang awitan. Magdiwang, itaas kanyang pangalan. Magdiwang, buong puso't kalakasan, atin siyang alayan, atin kailanman. Magdiwang! Yes, Lord! Patuloy kami magdidiwang. Lahat ng mahininga ay magpupuri sa ating Panginoon. Amen. Sino ang humihinga pa sa mga oras na ito? Sumigaw ng hallelujah! Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa labak at puno. Kung may alinlangan, sa Diyos katiyakan. Ako'y magpupuri ano man ang mangyari. Magpuri sa data, ako ay aawin. Hanggat nabubulsa, di mapipigil. Purihin ang Panginoon. Tayong lahat magpuri sa ating Diyos. Purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri ano man ang damdamin. Ang Panginoon ang bahala sa atin. Ang pagpupuri sandata, higit pa sa tunog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos ay maghari. Hanggat nabubuhay, di mapipigil. Purihin ang Panginoon. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Purihin ang Panginoon. Di tatahimik, di tatahimik. Ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuring alay. Purihin ang Panginoon. Hey! Diba? Itaas natin ating mga kamay. Yes, Lord! We will declare, Ikaw ay dakila, Ikaw ang hari, Ika'y namatay at bumangon muli. Ikaw ay tapat, Ikaw ay tunay, sa'yo ay wala nang makapagpantay. Say! Ikaw ay dakila, Ikaw ang hari, Ikaw namatay at bumangon muli. Oh, yes, Lord! Ikaw ay tapat, Ikaw ay tunay, sa'yo ay wala nang makapagpantay. Ikaw ay dakila, Ikaw ang hari, Ika'y namatay at bumangon muli. Ikaw ay tapat, Ikaw ay tunay, sa'yo ay wala nang makapapantay. Purihin ang Panginoon. O pinupuri ka namin, O Diyos. Purihin
Diyos ang papuring alay. Di tatahimik, di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang papuring alay. Di tatahimik, di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang papuring alay. Purihin, purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin natin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Amen. Patuloy tayo magpupuri sa Diyos. Dahil sobra-sobra ang kanyang pag-ibig. Sobra-sobra ang kanyang biyaya sa bawat isa sa atin. Amen. Come on! Hey! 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 Di ba pipigil sa pagpupuri ang mga labis sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Loko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Awitin natin sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Yes, Lord. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Loko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Come on, church! We will say, sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Yeah. Sobra-sobra. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Come on, church. Deklara natin. Sobra-sobra. Sobra-sobra. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra,
tunay nga, O Diyos, na ang iyong pag-ibig sa amin ay sobra-sobra. Ang iyong kabutihan sa amin ay sobra-sobra, Panginoon. Lord, kaya kami narito ngayon, Panginoon. Lord, wala kaming magagawa kung wala ka. Marami pong salamat, Lord God, sa iyong kabutihan. Lord, patuloy ka naming aawitan sa hapong ito. Dahil ikaw ay dakila. Ikaw ang aming ngari. Salamat, Panginoon. Sa'yo'y nagagalaw, lahat nagagalaw, at sa liwanag mo, dilim ay naglaho, umiyanig sa tinig mo, umiyanig sa tinig mo. Awitin natin, dakila ka. Taas natin ang ating mga puso sa ating Diyos. Pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Nananatili siya, bukas ay hawak niya, magsimula't wakas, magsimula't wakas, sila'y nagkaisa. Espiritu Ama, si Kristo ang alay, iyon ang kapara, dakila ka, dakila ka, lahat ay aawitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, O Diyos, dakila ka. Muli pa ating awitin, Panginoon, dakila ka, dakila ka, lahat ay aawitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Come on, church, itaas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Itataas ang ngalan mo. Hari ka, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Muli pa, itinataas namin ang iyong pangalan. Itataas ang ngalan mo. Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Muli pa, itaas natin ang pangalan natin, Panginoon. Itataas ang ngalan mo.
Muli pawitin natin ang buong puso. Panginoon, tinataas namin ang iyong pangalan. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, nakila ka. Oh, itataas ang ngalan mo, itataas ang ngalan mo. Hari ka, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Muli pa, tinataas namin ang iyong pangalan, Jesus. Itataas ang ngalan mo. Hari ka, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Karapat-dapat ka, Panginoon. Karapat-dapat ka sa aming pagsamba. Ngayon'y namamahal at ang lahat ay luluhod sa pangalan ni Jesus. Dahil ikaw ay Diyos, karapat-dapat, Muli pa sabihin natin, karapat-dapat ka, karapat-dapat ka sa aming pagsamba. Sa kapangyarihan mo'y kami ngayon'y namamahal at ang lahat ay luluhod sa pangalan ni Jesus. Karapat-dapat, karapat-dapat ka. Hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailanman. Sing hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakila ka ng hari, luwalhatiin ka. Kapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailanman. Sing hallelujah, hallelujah, purihin ka. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Luwalhatiin ka, O makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailanman. Muli pa, church, sambahin natin ang Diyos. Hallelujah, purihin ka. Dakila ka, dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpaka. Sa huling pagkakataon, church, we'll sing with all of your hearts. Hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpaka.
pangalan mo. Oh, luwalhatiin ka, luwalhatiin ka. Hallelujah, hallelujah. Oh, salamat sa iyong presensya. Purihin ang ngalan mo. Sinasamba ka namin, aming Diyos na buhay. Walang ibang maitaas kundi ikaw. Ang iyong pangalan lamang, Panginoong Yesus. O salamat, salamat po. Purihin ka, purihin ka. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito. Maraming salamat sa iyong presensya, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, ngayon pa lang meron ka nang ginagawa sa aming buhay. Lord, maraming salamat. Patuloy kami nagpapasalamat sa iyong kadakilaan, sa iyong kabutihan. Lord, wala kami ibang itinataas sa lugar na ito kundi ikaw lamang, O Diyos. Lahat kami ay maibaba. Ikaw lang ang mapapurihan, Panginoon. Tunay nga sa iyo ang pinakamataas sa papuri. Sa iyo ang pinakamataas na pagsamba sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Praise. Amen. Minsan pa, bigyan natin ng malakas sa palakpak ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise God. Truly, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Amen. Salamat sa Panginoon sa araw na ito na kung saan ay makakapagbigay tayo ng pinakamataas na papuri at pasasalamat sa ating Panginoon sa kanyang katapatan. Na po sa ministeryong ito ng Jesus Be Lifted Up Church. At bago tayo makarinig ng salita ng Diyos, no, ay i-welcome muna po natin ang ating mga kapatid, no, na narito. Isayin po natin. Asa yung ating listahan? Unahin na muna natin. Ba't wala yung mga naka-black dyan? Kayo pa naman ang aking unang i-welcome. Ba't biglang tumayo? Praise the Lord. Sige po. I-welcome muna po natin ang bawat isa. Purihin ng Diyos dahil ang kanyang divine protection at guidance ang ating naranasan sa pagpunta dito. Amen? Amen, no? Alam nyo, sabi nga po, because we are on the last days, sabi nga, we must redeem the time for the days are evil. Talaga pong ang dyablo ay gumagawa ng mga, sabi nga, kaparaanan. Kung titignan po natin, maraming espiritu na aksidente, no? Ang naroon na pinakakalat niya. Pero purihin ng Diyos sa mga tunay na nagtitiwala sa Kanya, yung divine protection at guidance ay ating naranasan. Amen? Kaya nakadating tayo sa lugar na ito upang sama-sama nating purihin, sambahin at pasalamatan ang ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Asa ating Asheret? Yung listahan. Amen. Sige, i-welcome muna natin, no? At naroon na sila yung pinakamaaga dito. Sila po yung pinakamaaga, no? Sila po ang team ng Oras ng Himala. Palakpakan natin ang Panginoon sa kanilang mga buhay. Nasaan na? Jesus is our shield, worldwide ministries. Amen. Praise the Lord. Nasa mga naggagandahan at naggagwapuhan, bakit nagkahiwa-hiwalay kayo? Praise the Lord. Purihin po ang Panginoon, napakaaga po nila, no? At naroon na nag-set up din kasi sila, no? Kaya purihin ng Diyos. At gayon din, i-welcome natin ang ating mga kapatid na galing pa sa malalayo para makiisa sa atin sa pagpapasalamat, no? Sa ating Panginoon sa kanyang walang hanggang katapatan. At alam ko po na sa hapon na ito, sa araw na ito, ipararanas niya sa atin yung ating pong tema. Ano yung tema natin? The abounding grace of our God. Yan, God's abounding grace. Kaya ihanda natin yung ating mga puso. Be excited, no? Na maranasan yung abounding grace ng ating Panginoon. Hindi niya hahayaan
nalalabas ka sa lugar na ito na hindi mo mararanasan ang kanyang sukdulang biyaya. No? Sabihin mo sa katabi mo, maging excited ka. Yan. Nakakakilos lang po ang Diyos doon sa mga pusong excited sa gagawin niya. Kaya kung kayo naghahanap ng himala, ng kagalingan, no, ng kapayapaan, ng kalayaan, maging excited ka. Dahil ang ating Diyos ay dakila. Amen? Praise the Lord. Asan yung ano? Sige. Sheret, pakibigay yung yung ating attendance. Sige, isa-isahin na lang natin, no? Unahin natin. Kasama po natin ngayon ang ating mga pastor, no, sa iba't ibang lugar na kung saan ay tinawag at pinili sila ng ating Panginoon. No, umpisahan po natin na i-welcome ang ating pastor ng Jesus Be Lifted Up, Jensen, yun, pinaka-ano. Praise the Lord. Praise God. Si Pastor Jimboy Gubalani. Praise God. No, siya po ay dumating noong 29 ng gabi, no? Praise the Lord. At sa September tayo magkakaroon ng gathering doon sa Jensen kasama ang Cagayan de Oro. Yung mga taga Mindanao po, no? Iga-gather po natin sila. Praise the Lord. At ang pangalawa naman, unahin na natin, isa-isahin natin dito na sa harapan. Si Pastor Digno Marasigan ng Jesus Be Lifted Up, Bako, Oriental, Mindoro. Yan. Kasama si Pastora Keshia, yung ating isang nag-dance, no? At gayon din ang ating pastor ng Jesus Be Lifted Up, Bulalakaw, Oriental, Mindoro. Amen. Ang Bulalakaw po ay bulalayo dahil mula Calapan ay almost 5 hours pa ang biyahe para makarating doon sa Bulalakaw, no? Praise God. At nandito rin po ang ating pastor ng Jesus Be Lifted Up, Bonbon, Calapan, Oriental, Mindoro, kasama ang kanyang pinakamagandang asawa, Pastor John at Sister Irene Magluyan. Praise the Lord. Amen. Narito rin, ngayon, yung mga tatawagin ko nasa likod, hindi lamang sila. May kasama po silang mga kapatiran natin kung saan sila naroon na tinawag at pinili ng Diyos. No? Nandito po ang ating pastor ng Jesus Be Lifted Up ng Pasig. Kasama yung ating mga senior citizen ng Pasig. Praise the Lord. Yan. Pastor Boyet Clemente. Yan. At ang atin din pong Jesus Be Lifted Up Church, Sambales, kasama si Pastor Dong Layage at si Pastor Jinel. Amen. Tayo na yung mga taga-Sambales. Mga taga-Sambales, nasa na? Amen. Maaga po silang dumating, alas 9 ng umaga, no? Alas 6 daw sila umalis at praise the Lord, wala daw pong traffic, kaya dire-diretso sila. At gayon din, ang ating pastor ng As-Is, Batangas, sa pangunguna ni Pastor Neil at ang kanyang beloved wife, Pastor Rabina, yan ang mga taga-As-Is, Batangas. Praise the Lord. At dito na tayo sa kabila. Yan. At nandito rin po kasama natin ang ating mga pastor ng Jesus Be Lifted Up, Camellia, si Pastora Rio, Reverend Rio, at si Pastor John, Pastor Paul, asa si Pastor John? Pastor John, Lipa pala siya. Sila, dalawa na lang kayo sa Camellia, no? Dahil napunta na siya sa Lipa. Sige, dalawa na lang ang ating pastor ng Camellia. Si Reverend Rio at saka si Pastor Paul. Kasama ang mga taga-Camellia. Tumuyo ang mga taga-Camellia. Ayun, praise the Lord. Yan. At gayon din, narito rin po ang ating pastor si Pastor John po ng Lipa, Batangas. Yan. At gayon din, ang ating pastor ng Kamansihan, Calapan, Oriental, Mindoro, Pastora Jonah Alba.
Amen. At ang ating pong youth pastor ng Oriental Mindoro, Pastor Joshua Amarillas. Praise the Lord. Meron pa ba akong tinatawag na pastor natin? Sino? Si Pastor Gab. Ba't nandiyan ka? Nandito yung mga ha? Nahuli. Buti, may upuan ka pa. Sige. Kasi dito ako nakatingin dahil nandito yung mga pastor natin. Sige. Ang pastor po ng ating Jesus Be Lifted Up Church, Alaminos, Pangasinan, Pastor Gab Cruzada. Yan, praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Meron pa ba? At ngayon ay acknowledge din natin ang ating guest pastor from God's Family Church. Sila Pastor Art Flora at Reverend Angel Flora. Amen. Mga kaibigan po natin, no? Mamaya po, parating pa rin po yung ating mga kaibigan, no? Praise the Lord, na mga pastors na sa victim, makita yung ating pong guest speaker ngayon, ano? Kaya po rin po ang ating Panginoon, mamaya po maririnig natin ang kanilang mga pagbati, no? Sa oras na ito, bago natin tawagin, bago introduce po ni Bishop ang ating pong magsasalita, ay magkakaroon muna tayo ng intermission number from Dance Ministry. Yan. God of Jacob, great I am, King of angels, Son of man, voice of many waters, song of heaven's throne, louder than the thunder, make your glory known. Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar.
prepare the way. Prepare the way of the Lord, prepare the way. Prepare the way of the Lord, prepare the way. Prepare the way of the Lord, prepare the way. Prepare the way of the Lord. Oh, valley, be raised up. On mountain, be made low. Oh, valley, be raised up. On mountain, be made low. Oh, valley, be raised up. On mountain, be made low. Oh, valley, be raised up. On mountain, be made low. Oh, valley, be raised up. On mountain, be made low. Oh, valley, be raised up. On mountain, be made low. Let the lion Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Oh, valley, be raised up. Oh, mountain, be made low. Oh, valley, be raised up. Oh, mountain, be made low. Oh, valley, be raised up. Oh, mountain, be made low. Oh, valley, be raised up. Oh, mountain, be made low. Oh, valley, be raised up. Oh, mountain, be made low. Isang malakas na palakpo muli sa ating Panginoon. Isang malakas na palakpak sa Diyos na buhay. Hallelujah! Praise God! Purihin po ang Diyos sa araw na ito. Napakabuti po ng Diyos sapagkat ating isineselebrate ang ating 14th year Thanksgiving anniversary ng pagkakatatag ng Jesus Be Lifted Up Church. At sa oras na ito, bago ko po ipakilala sa ating kalagitnaan, ang lingkod ng Diyos, ang tao ng Diyos na ginagamit ng Diyos mightily sa iba't ibang bansa at ginagamit siya para magpagaling ng mga may sakit, gumawa ng himala, ay atin muna pong tignan ang isang video clip na kung saan ay ating makikita ang kapangyarihan ng Diyos, ang pagkilos ng Diyos sa kanyang buhay, kung papaanong mga pilay gumagaling, mga inaalihan ng demonyo, mga may cancer, may diabetes, iba't ibang uri ng sakit ay pinapagaling po ng Panginoon. Kaya nga po ang title ng kanilang programa sa TV ay Oras ng Himala. No po? At ngayong araw na ito na po yung oras ng himala ng Diyos sa buhay nyo. Amen! Palapakan natin ang Panginoon. Sige, atin pong panoorin saglit. He's a man born from the very heart of God, for the Church of God, with a profound legacy of living like Jesus. Ako po na-inspired talaga sa kanya pagtuturo. Number one, it is a biblical teaching ang dinadala niya. Pangalawa, it is also personalized. Also, the effectiveness of his teaching. He is constantly teaching about Jesus. He lived by faith. He lived through faith. And he will live always by faith.
Ako po ay naniniwala na he's really gifted of God, especially in the ministry of healing. Ang Diyos talaga gumagalaw at gumagawa through him. He powerfully reveals God's glory and walks in the realm of miracles. Gaano katagal nyo na itong dala? 3 buwan. 3 buwan ko na. Hindi kayo nakakalakad. May walker pa ako sa bahay ngayon. Gano'n lang po kayo lumakad sa bahay. Lakad. Takbo. May tao ba rito? Balik! Do you see that? Pilipinas, talo na naman si Satanas sa oras ng himala. Bakit merong gasa yung paa mo? Dahil meron po siyang bale po dun sa buto niya po. Pati buto, bali pa. Opo. Pagkatapos sa sulog ng tambutso, Sunog po yung balat dito po. pati balat, sunog. Tapos hindi mo maitapak, masakit. Opo, dati hindi ko po maitapak. Siya po yung nagpasyang pumunta ng oras ng himala dahil may himala rito, lakad. Mahirap pumalakpak ang mga tao. This is a miracle. So ito yung breast cancer na sinasabi natin. Kumusta na po kayo ngayon? Kanina po pagpunta namin dito, masakit po yung hindi ko maitaas na ganun. Kasi namamaga yung kilikili ko sa kulani. Eh ngayon po na itataas ko na wala nang sakit to. Mahirap pumalakpak yung mga tao rito. O ayaw paawat. A highly sought-after preacher in mass media platforms. The host of Oras ng Himala programs in radio, TV, cable TV, internet broadcasts, Living Like Jesus satellite network, and audio-video recordings. A very inspirational author of numerous life-changing and soul-enriching print resources. Talaga pong tumitimo sa puso at isipan ng mga nakikinig ang kanyang mga salita. Siya talaga ay may malawak at malalim na kaalaman sa salita ng Panginoon Diyos. Marami na siyang buhay na nabigyan ng inspirasyon. Kailangan natin ang isang Apostol Carillo na patuloy na maging kasangkapan ng Panginoon Diyos upang sa ganon ang mga mamamayan na kanyang inaabot mapalapit sa ating Panginoon Diyos. I am very happy to know and to see he does not change. His Christ-like humility is still there, down to earth, biblical. He is being used by the Lord, even in praying for the sick, for the deliverance. St. Paul said, those who are questioning my credential, my number one credential that God has called me is the fruit of the ministry. There is no doubt. He is being used by the Lord. The main evidence is the growth of the church. He is indeed one of the spiritual giants and God's generals in this end time, whose life is undoubtedly a great blessing to our country and also made such a massive impact throughout the nations of the world. When I look at him, I see him like a real man of God, not just a real man of God, but I can see the Lord himself in him. And at this time, let's receive greater things that God has prepared for all of us. Let us welcome the man of God from the Philippines, God's end-time prophet and apostle, Apostle Renato D. Carillo. Saglit po tayo lahat umayo. Thank you, Jesus. Be exalted today, Lord. Bless your people. Touch everyone. Let them go out shining in your glory. Meron pong bagong dakilang hinaharap na mas na mga kaysa nakalipas na kanilang 14 na taon.
ngayong araw na ito magsisimula ang kanilang ika-15 taon na kung saan ay lalo kang matatanghal at mapapapurihan. Thank you, Holy Spirit, for being here. For without you, I cannot do anything. We honor you, Lord, for you alone are worthy. I dream of a city called heaven. It was so bright and so big. When I entered the gates, I cried, holy. The angels all met me there. They carried me from mansion to mansion. And all the sights that I saw. But I said, I want to see Jesus. He's the one who died for all. I bow on my knees and cried, holy, holy, holy. I clapped my hands and sung glory. Glory to the Son of God. As I entered the gates of that city, and all the saints met me there. They took me down the streets of heaven. Oh, the saints, too many to tell. I saw Abraham, Isaac, and Jacob, Matthew, Mark, Luke, and Timothy. But I said, I want to see Jesus. He's the one who died for me. I bow on my knees and cried, holy, holy, holy. I clap my hands and sung glory. Glory to the Son of God. I bow on my knees and cried, holy, holy, holy. I clap my hands and sung glory.
Son of God. Your name Is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All throne and dominion, all power and position, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All throne and dominion, all power and position, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Your people sing, holy to the King of Kings. Holy, He will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, holy,
Just stretch your hands and receive the Holy Ghost. God is here. Your glory days are happening now. Pumunta kayo para mapagpala. Ang Diyos ay nauna na para kayo pagpalain. Just go on, keep receiving. Tayo nasa presensya ng Diyos. At sa presensya niya ay walang sayang. Walang limitasyon. Walang hangganan. Lahat ay kapakinabangan. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So lahat ng pastor ay lumapit sa harapan. Lahat ng mga pastor. Taas yung dalawang kamay. Hindi kayo babalik sa pinanggalingan yung kagaya ng dati. Nakita ng Diyos ang inyong at gutom, ang inyong pananabik. At nilagay niya sa puso ni Bishop Duno na imbitahin ang lingkod ng Diyos. At ang kadahilanan ay kayo. Gusto niya kayong katagpuin. Ngayong araw na ito ay in-elevate kayo ng Diyos. In-ascend kayo. At wala kayong gagawin kundi mabusog na mabusog sa kanyang kaluwalhatian. Stretch your hands and receive the Holy Ghost. My God, God is here. Oh my God! Something is happening to the Church of God! Something is happening in the Church of God!
Tatlong sakit po ang pinagagaling ng Panginoon sa kalagitnaan ito. Pati po yung nanonood by millions sa live streaming ng page ng GCIC Worldwide Ministries, sa television at radio at sa TV in Asia. Una po, sakit ng ulo, I rebuke it. Ikalawa po, sakit ng dibdib, I rebuke it. Ikatatlo, sakit ng puso na I rebuke it. I-claim nyo na po ang kagalingan ninyo. Sakit sa tagiliran, I rebuke it. Lahat po na may sakit na nagpunta rito, itaas nyo po ang inyong kamay. I-claim nyo na po ang gagalingan. Pinagagaling po kayo ni Jesus. Hindi nyo na po kailangan ng panalangin. Nagsalita na po ang Diyos. Ang gawin nyo po, i-claim po ang inyong kagalingan. Ugong sa tenga ay pinagagaling ng Panginoon, I rebuke it. Sakit sa tenga, sa kanan ay pinagagaling ng Panginoon, I rebuke it. Ito na po ang sagot sa inyong panalangin. Ang Diyos po'y dumalaw para kayo po'y pagalingin. I-claim niyo na po ang gagalingan. Ang sabi ko, ito po ang sagot ng Diyos sa inyong panalangin. Siya po'y dumalaw para kayo po'y pagalingin. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for loving your church so much. Thank you so much, precious Lord. Thank you so much. Inulit ko po, sakit sa dibdib ay pinagagaling ng Lord. Ulo, puson, kanang tenga, balakang, tagiliran, pinagagaling ng Lord. Hindi lang po rito, by millions po sa television, sa radio, sa podcast, sa live streaming, sa Facebook page ng GCIC Worldwide Ministries, sa TVN Asia, ay pinagagaling ng Panginoon. Taas niyo po yung dalawang kamay, magpasalamat na po kayo sa Kanya. Begin to thank the Lord. Begin to thank the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. God bless you all. Be seated, please. Thank you, Jesus. So, taas po yung dalawang kamay nung nakaranas po ng gagalingan. Gusto niyo po magpasalamat? Sige po, sino po gusto magpasalamat kahit po 3 tao lang? O kala ko po magaling na kayo ba tayo niyo magpasalamat? Hindi niyo po ba alam, pag hindi kayo nagpasalamat, yung gagalingan niyo po yung nanakawin ni Satanas? Gaano po ba kahalaga po ang patotoo? So, ganito po siya kahalaga. Number 1, your testimonies glorifies God. Second, your testimonies destroy the works of the devil. Put Satan to shame. Third, yung inyo po mga patotoo ay kaligtasan po ng napakaraming tao. Kaya kahit saan po kayo magtipon, pagka kayo po'y gumaling, magpasalamat po kayo. Huwag po kayong tahimik kasi babaliwala ang ginawa ng Diyos. Ano nangyari sa iyo? Kanina po, napakasakit ng tiyan ko bago ako pumunta dito. Parang may pumipigil sa akin na wag ako pumunta. Ngayon lang po ako nakapunta dito. Kumusta ka na ngayon? Wala na po, nawala. Nawala po. Ito po. Nawala talaga. Harap ka doon sa camera. Sigaw mo malakas. Gusto ko nang umuwi kanina. Harap ka doon sa camera. Sigaw mo nang malakas. Sino nagpagaling sa iyo? Jesus po, nagpagaling sa akin. God bless you. Napakasakit talaga. Grabe. Sabi ko nga, hindi na ako na makatayo kanina. Dahil nang pumunta ako, naramdaman ko na po yung sakit. Pero yung sinabi niyo tumaas ang kamay, nawala po yung sakit ko. Amen po. Praise God. 2 na lang po. Sino pa po yung gumaling? Ito si nanay. Ilang taon na po kayo, Lola? 78 po. 78. Bata pa po kayo. Harap po kayo sa camera. Ano po gumaling sa inyo? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po, dati nagtitinda ako ng suman sa Pasig. Umaga-umaga pa yan. Na-stroke ako.
Hindi na, 2 taon no, hindi ako nakalakad-lakad. Ginagabayan po ako ng aking apo. Kamusta na po kayo ngayon? Ano po gumaling sa inyo? Nakakalakad na po ako. Kahit pa paano. Sinama nga ho ako ni Kapining. Ayun, mapapalad po yung nag-aaya ng Opo, kaluluwa sa bahay sinasama ng po Diyos. ako. Wala ho akong damit. Nakita niyo damit niya, ang laki. Lord, bigyan mo po si Lola ng maraming damit. God bless po, Lola. Salamat po. Sir, ngayon ko lang kayo nakita sa 5 taon na sa TV ko lang kayo tinignan. Pares lang po yun, in person tsaka sa television. Pares lang po. God bless po. Pero pogi kayo pala. Thank you po. Isa na lang po, isa na lang. So, ano nangyari sa iyo? Bago po ako pumunta dito, may kulani po ako dito kasi napaso po ako. So kanina po, bago po nagpunta po ako sa SM para magpa-check. Yung kulani ko dito, ang sakit kanina. Kala ko nga hindi na. So ngayon? Okay po. Parang nung sabi niyo itaas, medyo... Ikot. Po? Ikot mo yung kamay. Suntong malakas. Suntok po. Oo. So wala ka na nararamdaman. Sigaw mong malakas, sino nagpagaling sa'yo? Si Jesus po. Lagi God bless naman you. po. Sa pong Thank you palakpak po. na malakas sa Panginoon. Dali, marami pa po sa inyong gumaling. Kaya lang po yung atin pong oras po yung mahalaga. So pakisabi mo sa iyong katabi, you're a blessing. I see Jesus in you. Ano sabi? Palakpakan po natin ang Panginoon. So, ang mamagat po ng revelation ay be dependent on Jesus. Be dependent on Jesus. So, samahan niyo po ang lingkod ng Diyos in John 21:1-6. And let us hear the word of the Lord. After this thing, Jesus showed himself again to the disciples at the Sea of Tiberias, and in this way he showed himself. Simon Peter, Thomas called the twin, Nathanael of Cana in Galilee, the sons of Zebedee, and 2 others of his disciples were together. Simon Peter said to them, I am going fishing. They said to him, we are going with you also. They went out and immediately got into the boat, and that night they caught nothing. Verse 4, but when the morning had now come, Jesus stood on the shore, yet the disciple did not know that it was Jesus. Then Jesus said to them, children, have you any food? They answered him, no. And the last verse, verse 6, and he said to them, cast the net on the right side of the boat, and you will find some. So they cast, and now they were not able to draw it in because of the multitude of fish. So meron po rito ang napakagandang katotohanan kinakailangan pong maintindihan po natin. Bilang mga anak ng Diyos, at sambayan ng Pilipino bilang bansang papunta sa Panginoong Kristo. At ito po yung unang-una nating dapat maintindihan, mga minamahal, na napakahirap mabuhay. Napakahirap nang wala si Jesus sa atin at hindi niya tayo napapangunahan. Let me say that again. Napakahirap mabuhay nang wala si Jesus sa atin at hindi niya po tayo napapangunahan. At bakit po natin sinabi yun? Kasi alam niyo po, ito po sila Peter, ito po ay professional fishermen. Remember in Matthew 4:18, pababa, tinawag sila ng Panginoon while they were fishing in the Sea of Galilee. Sila po yung mga taga-Galilea. Yun po yung kanilang livelihood. Dalubhasa sila at bihasa sa pangingisda. And take note, 7 po sila. And take note, wala pong ulan. And take note, maganda panahon. And take note, meron po silang bangka at meron silang lambat. And take note, sila po'y nangisda sa mahabang oras. Pinakamababa po ron 3 oras. Yun ang pinakamababa. Damo sa 6 na oras. Pero ang sabi po ng Bible, sa gitna po ng kanilang posisyon, expertise, unity, wala po silang nahuli.
Kaya hindi po talaga natin pwede ipagmalaki yung atin pong pinag-aralan eh. Hindi talaga natin pwede ipagmalaki yung atin pong mga pinagtapusan, yung atin pong mga kalakasan, yung atin pong kayamanan, yung ating koneksyon, at yung atin pong mga karunungan. Si Jesus lang po talaga ang napakahalaga sa buhay natin. Alam nyo na, ako po ay na-born again noong January 12, 1986. Prior to that being saved, meron na po kaming kaya. 3 po kami magkakapatid, ako po yung ikalawa. At sa loob po ng 13 taon, wala akong ginawa kundi magbarkada, mag-enjoy ng buhay, uminom ng alak, gabi-gabi po yun, walang tigil yun. Pinakamababang laman po ng pitaka ko ng mga panahon na yan, laking pera na po, 1,000, pinakamababa po yun. Ako po alis ng bahay na alas 4 ng madaling hapon, uwi ako ng alas 4 ng madaling araw. Straight po yun, 13 years. Ako yung nagbubukas ng nightclub, ako rin po yung nagsasara. So ako po yung leader. Yung mga kaibigan ko po, yung mga judge, colonel, general, abogado, kapitan ng mga barko, international po yun. Kaya lahat po ng gamit ko, mamahalin, branded, imported. So, kung ano po yung gusto ko nagagawa ko. Pero dumating po ako sa punto ng buhay na nakaranas ako ng sobrang hirap ng kalooban. Labas-pasok po ako sa simbahan. Bago po kami masyal ng aking may bahay, yung aking pong kaisa-isang asawa, habang panahon, 43 na po kaming kasal, lagi kami nagsisimba. Hindi po kami pumapalya. May ulan, may araw, may bagyo, basta sisimba po kami. Baclaran, Grotto, Antipolo, Quiapo. Nasa Cubao po kami noon, sa 13th Avenue. Palagi po yun. Pero nakadama po ako ng malaking emptiness ng puso. Yun po yung pinakamahirap sa lahat eh. Ewan ko po kung may nakaranas sa inyo. No? Yun po yung pinakamahirap sa lahat. May pera ka, may koneksyon ka. Sa kabataan ko po, syempre, na-enjoy ko buhay ko. Hindi naman po maiwasang may nakakagusto sa iyo, syempre. Kasi meron ka lahat, tapos kabataan ka, syempre, kung titignan niyo po ako ngayon, ganda lalaki ko, imagine niyo po yun ang kabataan ko. So, wala tayong argumento ron. So, malinaw po yun. Kaya, pero dumating po ako sa punto ng buhay ko lang, grabe po yung emptiness ng heart ko. Hindi ko po maipaliwanag, wala pong makapagbigay ng lunas. Nagsisimba ako linggo-linggo, ha? Walang miss yan. Mabuti kong tao, pala kaibigan ako. May pera ako, nagagawa ko yung gusto ko, nasusuot ko yung gusto ko, napupunta ko yung gusto ko, lahat ng gusto ko, natatamo ko. Pero mayroong emptiness yung puso ko. Yung po yung pinakamahirap sa lahat. Nakakabaliw po yun. Napakahirap tumulog. Pinipilit mong umiti, nilalasing yung emptiness ng puso sa pamagitan ng mga stage-side na alak, layaw dito, layaw doon, kasalanan dito, kasalanan doon. Hindi pa rin po siya nawawala. Kaya isang araw, ako po'y lasing, tumingala po ako sa langit. Sabi ko, Lord, nandiyan ka ba talaga? Parang napakahirap pong abutin. Bakit ganito yung puso ko? Buti po sana kami, problema ako, okay lang na empty yung puso ko, mahirap kami, wala akong makain. Puno ako ng kaguluhan sa buhay, wala eh. Wala eh. In-enjoy ko nga yung buhay eh. Yun po ang pinakamahirap sa lahat. Kalalabas ko lang po ng nightclub, lasing po tayo, meron pong humarang sa daan ko, merong inabot na brochure. At yun po yung sagot ng Panginoon sa tanong ko. Nakaway ko nga po yung nag-abot eh. Sabi ko, bakit mo ako hinaharangan sa daan ko? Malis ka dyan sa daan ko, bubugbugin kita. Kasi nung time po sa dami ng koneksyon ko, hindi mo ako pwedeng titigan. Gagalit ako kaagad. Kasi puno ka ng kayabangan, dami mong koneksyon. Pag uwi ko po nung bahay, daling araw, binasa ko po siya, tanggal kalasingan ko eh. Ayun po pala ang sagot. Si Jesus, wala sa puso ko. Pwede palang maniwala kang may Diyos, pero kung wala siya sa puso mo, empty pa rin ang puso mo. Pwede pala yung tumatawag ka sa Kanya, pero kung wala siya sa puso mo, empty pa rin yung puso mo.
Pwede palang labas-pasok ka sa simbahan, may kaibigan kang pare. Baka mga kamag-anak ko, puro pare. Kasi lolo ko magpapare. Hindi po natuloy kasi lahi kami na magagandang tao. Nakita yung lola ko. Yun nga, niligawan. At yung tatay ko po yung panganay, ako nga ikalawang anak. Wala ang Lord sa puso mo, empty pa rin. Kaya, pasalamat ako sa Lord na natapos po yung hagan, emptiness ng buhay ko. 39 years na po, almost. Magpo 40 years na next year. Yung emptiness na palitan po ng satisfaction. At siya po yung naawa na tayo po ay natawag bilang end-time apostle at nagsimula tayo sa kalsada ng West Point. Nagsimula po ako doon, ang attendee ko po 7. Yung may bahay ko, yung biyanang ko. Parang wala kayong biyanan, hindi kayo tumatawa. Parang hindi kayo nakaka-relate. 7. Tapos, sa kalsada po kami, walang bubong, ulanan orawan po kami. Nagpapasalamat sa akin yung government kasi ako naglilinis ng kalsada Kasi doon kami nag-church. 3 beses sa isang linggo service namin. Wednesday, Friday, Sunday. Kaya mula po sa ganung bilang, sa awa po ng Diyos ngayon, ano na po ang GSI Shield, 35 years. 200 plus po yung chapters natin sa buong Pilipinas, 60 sa buong mundo, ever growing. Walang support yun, Walang solicitation yun, walang negosyo, walang sideline. So wala lahat. Sa Lord lang po tayo umasa. Kaya nga, sabi ko nga, maganda ikwento sa mga pastor at sa church sa buong mundo yung testimony ito para yung po bang mga nanghihina, nadidiscourage, nadidepress, at nadidisappoint kasi ilan lang tinuturuan, ng bagal lumago, umaayaw. Hindi kayo dapat umayaw. Tuloy lang. Na pag natawag tayo ng Diyos, kasama natin siya. Sa manalangin lang tayo ng gusto, hawakan pangako niya, magpuri, magpasalamat, higit sa lahat, maging matiisin ba? Kasi para po siyang pagtatanim ng palay, hindi naman nagtanim ka ngayon, bukas may bunga na So, process. Basta ang point, wag kang titigil magtanim. Wag kang titigil manalangin. Kaya mo mag-ayuno, 1 araw, 2, 3, kalahating araw gawin mo. Hawakan mo pangako niya. At asahan mo 1 araw, marami na kayo. Nagugulat ka na lang, ayan na siya. Amen. Kaya nakita ko rin po sa churches sa buong mundo na marami pong pusong empty kahit nakatanggap sa Lord. Ang problema naman po ng church ay yung hindi tayo kasi umasa sa Lord. Unbeliever, hindi natin hinahanapan ng pagdidepende sa Lord. Pero tayo bilang mga anak ng Diyos, requirement yun. Isa sa pinaka-requirement yun, yung umasa tayo sa Kanya. Siya nga ang may sabi in John 15:4, kung ako'y wala sa inyo, wala kayong magagawa. Hinalin tulad niya nga tayo sa sanga pag di tayo nakakabit sa puno araw-araw, hindi tayo mamumunga. Amen. Kaya, yung pagdidepende sa Lord, napakahalaga nun. Yung mapangunahan niya po ba tayo sa lahat ng bagay. Kasi nung nagsimula ako sa kalsada, yun lang po yung in-apply ko yung mapangunahan niya ako. Hindi naman ako nag-struggle sa paglilingkod Kasi pag narinig mo tinig niya, hindi ka mag-i-struggle, masarap. Amen. Sino sa ininiwalang mas masarap pakinggan ng tinig na kaysa sa asawa mo? Wala sumasagot dito. Lord, hindi sila honest. Tapos yung Amerito ng honest. Hindi ka naman sinabing hindi maganda tinig ng mga asawa natin, pero totoo yun Mas masarap pakinggan ng tinig na Lord kaysa tinig ng mga asawa natin. Diba sabi sa John 10:27-28, my sheep hears my voice, and I know them and they follow me. Kaya yung personal intimacy sa Lord, napakahalaga niyan. Doon tayo matututong umasa sa Kanya
Yun lang ang way para makilala nyo siya ng malalim. Walang limit. Kasi alam niyo yung paglugo, hindi binibilang yun sa tagal mo sa Panginoon eh. Pag yun po yung ginawa nating basihan, disappointed po kayo. Hindi binabase yan sa dami ng librong binasa mo. At lalong hindi binabase yan sa dami ng kaibigan mong pastor. Of course, maganda, lahat kaibigan natin. Hindi naman nata mabuting may kaaway tayo, dapat lahat kaibigan natin. Pero hindi po yun ang basihan. Hindi rin basihan yung labas-pasok ka sa church. Maglingkod maganda, pero hindi yun ang basihan. Isa lang talaga ang basihan. Isang-isa lang. Yung intimacy sa Kanya. That is the only way for you to know the Lord personally. You must spend much time with the Lord always. Amen. Hindi ba, pag lagi mo kasama ang isang tao, nakikilala mo siya. At pag kilala mo na siya, madali mo siyang pagkatiwalaan. Hindi po problema yung trust pag kilala mo ang Lord. Impact, para sa'yo, pangkaraniwan lang yan. Kaya anong balita sa mundo, anong mangyari sa mundo, anong report ng mundo, anong gawa ng diablo, hindi ka natitinag. Amen. Hindi ka namumove. Kasi kilala mo ang pinagkakatiwalaan mo. At hindi lang po yun. Lahat ng pangako niya sa iyo, buhay na buhay. Hindi pwede kang mag-doubt. Imposible. Kahit si Satan maglagay ng lying sa mind mo outside, hindi ka pwede mag-doubt. Kasi kilala mo yung pinagkatiwalaan. Buhay na buhay siya sa iyo. Yan ang sinasabi ni Apostle Paul in 1 Timothy 1:12 pababa. I know my God in whom I serve. I know my God in whom I believe. At yun po yung revelation knowledge. Yung knowing na yun ay bunga ng encounter sa Kanya, intimacy. Tingin po kayo sa akin. Tingin po kayo sa akin. Bibigyan na lang kitang kopya para makapakinig ka ng gusto. Bibigyan na lang kitang kopya. Alam mo ba ninyo lahat, the moment na naranasan nyo ang Lord, you cease to be ordinary. Ulitin po natin Kahit bago ka pa lang, sabihin natin ngayon, bagong dalo ka. Wala ka lang unawaan sa maraming bagay. Pero naranasan mo siya. You cease to be ordinary. Tapos na po yung pagiging ordinary. Tapos na yung pagiging normal. Tapos na yung pagiging the same as usual. Kasi naranasan mo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. At yung pagbabago within to be manifested without, nagsimula na. You must know that. Kaya, nire-rate ng Lord yung maturity ninyo, spiritual maturity, sa lalim ng relasyon nyo sa Kanya. At yung lalim ng relasyon nyo sa Kanya, nire-rate niya sa lalim ng intimacy nyo sa Kanya. Huwag niyo po itong kakalimutan. Bihira niyo itong mabasa sa libro ng mga Amerikano at Koreano kung sino pa. Lahat po ng tinuturo ko sa inyo ay praise from heaven. Lahat ng gagawin niyo sa Lord, lahat, hindi ilan, lahat, ay nangangailangan ng desisyon. Lahat. It's wrong na may gagawin tayo na wala tayong desisyon personally. Ang desisyon mahalaga, especially, dadaan ka sa proseso ng paghubog ng buhay. Dadaan ka sa proseso ng pagsubok ng pananampalataya. Dadaan ka sa proseso na kung saan para kang pigurin, nilulukin ng Panginoon. At dadaan ka sa proseso na maraming sakripisyo. Alam mo ba ninyo, ang lahat po ng nasa fivefold at churches sa buong mundo na ayaw magsakripisyo ay walang mararating sa Panginoon. Nung sinabi po ng Lord in Mark 10:45, the Son of Man came to serve and not to be served,
and to make himself as a ransom for many. Sinasabi po niya sa lahat sa church, sa lahat ng nasa fivefold down to the congregation worldwide, na ang sakripisyo ay bahagi ng buhay natin. Yung maglingkod ka sa Diyos, napupuyat ka, napapagod ka, kagaya nyo, galing ng pinanggalingan, layo, pupunta ka rito, sakripisyo yun. Yung kakainin mo na lang, ibibigay mo pa sa Lord, sakripisyo yun. Yung napipersecute ka na wala kang kasalanan, pero nagpupuri ka, nagmamahal ka, ngumingiti ka para walang anuman lang sa'yo, sakripisyo yun. Yung mabubuti mong gawa, sinasabing pangit. Pero tahimik ka lang, nakangiti ka, hindi ka nagagalit, sakripisyo yun. Yung mag-ayuno ka, kahit na nasa hapag mo yung paborito mong pagkain, ayaw mong kainin, sakripisyo yun. Yung gising ka sa magdamag para manalangin, habang yung iba, ang sarap ng tulog, sakripisyo yun. At yung bumangon ko lang madaling araw, sila'y tulog pa, ikaw ay nananalangin na, nasa tuhod na, sakripisyo yun. At higit sa lahat, kung kukunin mo yung isang barangay at isang bayan, malaki sakripisyo kailangan mo. Kukunin mo buong Pilipinas, malaking sakripisyo yan. Tingnan niyo yung buhay ng Lord at mga apostle. They win the world because they sacrificed their life for the cause of Christ. Yun po ang biblical Christianity. Sad to say, marami pong churches ngayon at so-called Christianity, sa buong mundo, marami po illegal, iba fake. Ang totoong Kristyanismo at biblical, authenticated, is to be like Jesus. If it is not, then it is a counterfeit. Hello. Hindi naman po labago ang G-cycle ng ganito. Malibang naunawa ko salitang sakripisyo. Yun, nagpi-prayer meeting po kami. Nagpi-pray na ako sa bahay araw-araw. Araw-araw po yun, magmula na naligtas ako, 3 hours, 5 hours, 7 hours, 9 hours, 13 hours, 20 hours. Bakit pa akong bundok? Araw-araw po yun. Walang tigil yun. Pagdating po ng gabi, nasa kalsada ako ng West Point, nagpi-prayer meeting pa kami. Alas 9 ng gabi hanggang alas 12, minsan inaabot kami alaunang madaling araw. Gabi-gabi po yan, 3 years straight. Kaya hindi nakakapagtaka, yung growth namin rapid. Kasi may sakripisyo eh. Amen. Kaya nakakalungkot po na na-picture po sa church ngayon ng marami po nagpunta rito, Koreano, Amerikano, Europe, no? Buong mundo. Isang uri ng Kristyanismong kalungkutan ng Lord. Lahat ng marunong magsakripisyo, tiyak magtatagumpay at aanin ng sagana. Amen. Naalala ko noon, yung pamatrikula ng aming mga anak, binabayad ko sa isang radyo namin. So parang hindi na makakapag-aral ang mga anak ko. Pero dahil kilala ko ang Lord, marunong ako magtiwala. So parang nakapagtapos ng mga anak ko, may mga doctorate yung mga yan. Wala naman kaming utang sa school. Para lang unahin ang kalooban ng Diyos. You will never be successful, never. Unless you know the perfect will of God in your life and you live in it. And be found faithful up to the end. Whatever is the cause. Huwag niyo nga kalimutan yun. Garantisado magtatagumpay ang sino man pag nabuhay ka sa perfect will ng Diyos. Kahit anong gawin ni Satanas, kaya lahat ng mangkukulam, kulaming ka, wala mangyari rin. Amen. Amen. Kumusta nga mangkukulam sa Pilipinas? Ewan ko kung iniiwan pa sa Mindoro. Siguro kayo naantay nila. Pero okay lang, pulo kayo ng power ngayon, nagtatago lang sila pag uwi nyo. Kaya alam naman nila na wala silang power. Naintindihan niyo po yun.
Kaya simpleng turo po ito eh. Basic na kailangan ng church. Kasi nag-i-struggle po ang church sa buong mundo ngayon kung paano siya magtatagumpay. Ito po ang sagot. Oh. Alamin mo yung kalooban ng Diyos sa buhay mo. Ipamuhay mo siya. Hanggang wakas ano man yung kabayaran, huwag kang aalis doon, magtatagumpay ka. Tinawag ka niya magpastor ka. Kalimutan mo yung iwanan mo eh. Kaya naman kay Jesus, iniwan niya yung langit, tapos ikaw, inaalala mo kung ano iwan mo. Ano ba iwan mo? Gaganda pa ba sa langit yun? Amen. Trabaho, gaganda pa ba sa trono ng Lord yun? Gana ba sweldo mo para matakot kang iwanan yan? Amen. Kumita ka ba ng 1 milyon isang araw? Para manghinayang ka. They see that? They understand that. Iniwanan tayo ng Lord ng ehemplo. Ang sabi niyo sa John 6:38, I came to this world to do the will of the Father who sent me. Specific po siya sa pagdating niya sa mundong ito. Isa lang ang reason, ang will ng God the Father. Ba't ako ba yung biyahe sa buong mundo? Nakakapagod po yun. Walang pahinga. Siguro isang reason nga yun kung bakit tayo ako imbitahin ng maraming mga kapatiran sa iba't ibang fellowship. Gustong-gusto nila akong panoorin sa TV. Gusto-gusto nila akong pakinggan pero ayaw nila akong imbitahin. Siguro naisip nga nila na sa dami ng biyahe, baka hindi ako makagilap. Pagod ako, wala akong time. Salamat naman sa ganong pananaw. Pero first love ko po magturo sa church. Kahit 7 lang yan, kahit 8, basta pinapunta ko na. Hindi kasi dami ng tao, kundi yung kalooban niya. Hindi naman kasi tayo naghahanap ng kasikatan ng katanyagan eh. Si Jesus lang naman yung sikat, siya lang naman yung tanyag eh. Bakit pa tayo magpipresinta? May mahirap pa wala ng trabaho ba? Siya na nga yung greatest eh. Sino pa ba yung gusto natin maging greatest dito? Eh lahat ng greatest na boksingero, golfer, artista, patay na lahat. Si Jesus lang yung naiwang buhay. Pati yung mga paraon, patay na eh. Pati yung mga Caesar, patay na. Jesus lang talaga yung greatest. Amen. Nakakapagod po siya. But I enjoy. But I'm doing. Kasi will siya ng Diyos. Kagagaling ko lang ng Canada. Ayun. Hindi will ng Diyos na sa church, may cellphone bukas. Naunawaan niyo po yun. Di po biro. Naranasan ko po yung 42 hours na biyahe. Punta ng South America, India, China. Lalayong lugar na hindi pinupunta ng marami. Eh kasi pag naghahanap ka ng pera, ayaw mo pumunta sa malalayo eh. Kasi walang pera ron, pagod lang. Pero hindi na nakita, ando doon yung glory. Doon ka matututo na maraming bagay sa Diyos. Kaya yung pagmumukmuk, no, yung awa sa sarili, habag tampo, walang puwang sa bahay ng Diyos yan. Walang puwang sa buhay natin yan. Meron nga akong kaibigang pastor eh, best friend ko yun eh, flat one sa Greek yun eh. Prayer partner ko yun eh, siya intercessor ko pag nagkukurusada ako ng early years ko. Grabe mag-pray yun. 5 oras, 7. Pero kung ba't nagkaganon yun, ako din naman ang reason. Kaya isang araw, inaya niya ako na magturo sa church nila sa Antipolo, Assemblies of God siya. Revival night. Actually, hindi ako speaker. May speaker siya, kaklase niya sa Bible school, kasama niya sa church. Kaya lang, nabalitaan niya na naligtas ako, so gusto niyang malaman kung talagang pastor ako. Kasi sinabi ko, pastor ako, nakita kami sa Green Hills eh. Mahigit 15 years kami nagkahiwalay. Best friend ko siya. Ano siya eh, first dan black belter, ako second dan nung kabataan ko. Very close kami. Eh, nagkahiwalay kami. After 15 years, nakita kami sa Green Hills. Nagkumustahan. Sabi niya, kumusta ka na ngayon? Sabi ko, pastor na ako ngayon. Hindi siya maniwala. Sabi niya, paano ka naligtas? Para bang siya lang may karapatang maligtas. Paano raw ako naligtas? Hindi siya makapaniwala kasi nga alam niya yung kabutihan ko ng kabataan ko eh. Lahat ng mabubuting gawa nasa akin eh. Hindi siya maniwalang naligtas ako. Ang sabi mo, lingkod ka na ng Diyos ngayon. Eh pala biro siya, pero yun nga, yung
Dina-downgrade niya po ako. Sanay naman ako kasi kaibigan ko nga. Kasi pag magtatampo ka, ikaw lang din naman na magkakasakit eh. Matalino ko, bakit ko gusto? Bakit ako uubo-ubo? Ayoko sa makit ulo ko ba? Gaano bang magpatawad? Ilan naman yun, di ba? Kaya sabi ko doon sa mga ayaw magpatawad, bahala ka. Pag na-hospital ka, wala magpipray sa'yo. Pag sumakit ulo mo, wala magpipray sa'yo. Pag lumabo mata mo, wala magpipray sa'yo. Sinabi na magpatawad, pinipilit mo sa mama ang loob. Pag may oxygen ka na dyan, huwag kami tatawagin. Hindi ka na namin makakausap kasi may oxygen ka. Kaya magpatawad ka na kaagad. So, decision. At sabi niya, sige, malaman natin kung talagang pastor ka. May 3 gabi kung revival night. Actually, may speaker ako, sabi niya, pero bibigyan kita ng 1 araw. Para malaman ko kung talagang pastor ka. Eh di umuwi akong bahay. Sino siya yung niniwalang pag malakas ka kay Jesus, eh malakas ka? Kinuusap ko, Lord. Sabi ko, Lord, kausapin mo yung kaibigan ko. Wala siyang speaker, ako lang. Yung inimbita niya, hindi makakarating yung bahala ka na ron. Eh, syempre, hindi tayo pwede magsabi ng pangit sa mga kapatid ng pastor, kaya bahala na ang Lord. Amen? Pinagpray ko talaga na walang speaker, ako lang. So, yun yung tamang gawin eh. At least, 2 lang kami nagkakaalaman. Eh, kung ikukwento ko sa iba yung baka iparating niya, makakaproblema kami ng kaibigan ko. Kaya matalino ako, si Jesus kinausap ko. Kasi alam ko naman qualified ako eh. Hindi ko pinipilita sa sarili ko, alam ko lang na meron ako ibibigay na higit sa ibibigay niya. Di ba? Karunungan yun. Lord, sabihin mo sa kaibigan ko, ako lang speaker. At yung inimbitan niya, huwag mong payagang makarating. Ay di tumawag, 2 araw bago gawa, hindi rin makakarating. Hawaan niyo yun. At di dumating ako. Hindi ako pinanusin. Sabi niya, akit ka na yan, hanap ka upuan mo. Walang galang. Eh di upo ako ron. Sabi niya, diyan ka muna, papasok ako sa office ko. Kahit tubig, di nagbigay. Eh, natutuhan ko agad mamatay sa sarili ng murang gulang ko sa Lord. Kasi ayoko ang ubuhin eh. Ayoko ang sumakit ulo ko eh. Ayoko sumakit dibdib ko eh. Wala na nga akong maraming kita nung magpasya ako maglingkod, bibili pa akong kurtal. Mababawasan pa yung ipon ko. So, eh dumating na yung gabi. Doon yung mga kaibigan niya, mga Plat 1 sa Greek. Nag-aaral sa Bible School eh. Malaking fellowship nila, hindi ko nababanggitin, Assemblies of God. Hindi ko nababanggitin yung mga pastor sa harap. Pero yung fellowship, kanina ko pa binabanggit, Assemblies of God. Daming pastor. Sabi niya, eto, nakita ko yung kaibigan ko sa Green Hills na nakalipas. Sabi niya, pastor na raw siya. Tingnan natin kung totoo. Walang galang. Sabi niya, tayo ka na, ikaw na. Ay, di tumayo tayo. Sabi ko, ako po walang ibibigay sa inyo. Hindi ako nag-aral sa Bible School. Si Jesus lang ako ibibigay ko sa inyo. Pagkasabi ko po noon, yung aking pastor na kaibigan nakaupo sa harap na Islam, parang palaka. Sino sa inyo maniniwala ang mayabang hinahambol ng Lord? Na-Islam po siya, nagpalawla. Ah! Sa harap nakaupo kagaya niya, na-Islam po unang mukha. Tapos yung mga pastor na kaibigan niya, na magagaling sa Greek Plat 1, nag-weeping lahat. Nangisa, dumating glory ng Diyos. Yung mga poses, lumaya, bingi, nakarinig, pilay, lumakad. Yung parang nangyari sa inyo kanina, yun yung nangyari. Ay di natapos na gawain. Inaasikaso niya na nga ako ngayon. Sabi niya, upo ka na riyan. Tutukan ng electric fan to. Gusto mong gata? Sabi niya. Mahal niya na ako. Eh di yung kongregasyon niya po noon, 30 lang eh. 3 gabi po ako nagturo. Umabot po lang 100 plus yung 3 araw. Hanggang dun sa labas. Ganito rin po yung church niya, kaya lang mas maliit dito, mas makitid.
hanggang sa labas. Nabalitaan ng mga taga-Antipolo sa Tikling. Lagpas ka ng Kainta, konting lagpas mo lang sa Junction, Tikling, doon, yung church, Garden Church. Dumami. Hindi 3 araw, tapos na. Sabi niya, friend, mahal niya na ako ngayon eh. Sabi niya, dagdagan pa natin ang 2 araw. Di naging 5. Ay di, grabe na nga yung nangyari. Sabado ng gabi, sabi ko, uwi na ako. Sabi niya, pwede bang sabihin mo sa akin yung sikreto mo, ba't ka nagkaganyan? Sabi ko, wala naman. Kagalang ka ako ni Peter, he is always been with Jesus. Yun lang din ako. I've been with Jesus always. Kasi si Peter, ignorante ito eh. Sabi ng Acts 4:13 uneducated and trained. Sa ibang translation, ignorant. Ang mga taga-Galilee, outcast. Kinukondem ng mga Pharisees. Sila po yung nasa area ng Galilee na isa sa pinakabababang uri ng citizen pagdating sa mga Jew. Kumbaga po ba sa simpleng term, minority, the least minority. Pero nagtaka yung Sanhedrin, binubuo ng 70 scholar. Bakit naging powerful si Peter? At sila na rin yung sumagot sa kanilang tanong. He has been with Jesus. Amen. Tapos siya po yung nagpalihan sa akin. Sabi niya, kaibigan, patong mo yung kamay mo sa akin. Pag-pray mo. Nag-pray ko po siya. 2 kamay. Ako ano, meron ako, sinaling ko sa kanya. Inabukasan, linggo, nagturo siya. Wala nang blackboard. Kasi matalino may blackboard, may stick. Wala nang blackboard, wala nang stick. Sabi niya sa congregation, sabi niya, church, ako pa rin yung pastor niyo, pero iba na ako ngayon. Kung ano yung meron yung kaibigan kong man of God, meron na rin ako. At yung ibinigay niya sa akin, ibibigay ko sa inyo. Pagkasabi niyo na na-islayin yung kongregasyon, tinahalaw sila ng Diyos. At nag-40 days siya ng 2 beses. Nag-pray ko po siya. Then may namatay sa isang isla, pinag-pray niya na buhay. Pagkatapos po noon, nagkahiwalay uli kami. Hindi na kami nagkita. Dahil nga sinugo na ako ng Diyos sa Pilipinas, buong mundo. Nabalitaan ko na lang ng isang araw na hinanap ko po yung page niya sa Facebook. Puti nga may Facebook na eh. Kasi nung kung walang Facebook, hindi mo malulocate. Nakakita ko yung pangalan ng anak niya. Hinanap ko po sila. Na-locate ko, tinawagan ko siya. Tuwan-tuwa. Sinakay ko po sa sasakyan, binigyan ko po ng love gift, pinakakain ko siya ng buffet, tuwan-tuwa. Sa nangyari sa akin. So tinanong ko po siya. Sabi ko, kumusta na yung ministry mo? 50 lang yung member niya. 50. No, ako po yung nagturo sa kanya. Nasa kalsada ako. Kinuwento ko nga ko ilang member ko. That is almost 20 years ago, 50. Grabe pong iyak ko at lungkot. At ang reason kasi, pinayagan niya po yung habag sa sarili sa ng loob na maghari sa buhay niya. Mahirap umusad pag yung puso mo may sama ng loob. May habag sa sarili. Kaya nung kami po yung nag-uusap, nalabas sa bibig niya, puro negative sa mga pastor, puro criticism. Sabi ko, kaibigan, magpatawad ka. Ay, mahirap pong alisin ka agad eh. Kasi nagpatong-patong na eh. Kaya pagka ganyan po yung buhay natin, hindi tayo makakarating sa tagumpay. Kaya yung decision, mahalaga yun. Magtaas po tayo sa saglit ng 2 kamay. Amen. Ikalawa, na dapat nating matutuhan dito, ang sabi ng verse 4 and 5 ay ito. Let me repeat what you hear. But when the morning had now come, Jesus stood on the shore, yet the disciple did not know that it was Jesus. Akalungkot naman, ano?
3 taon nilang kasama si Jesus. Araw at gabi. Sobra pong privilege yung mga alagad. Nainggit po ako sa kanila. Kasi live na ang Lord kasama nila. Saan man pumunta, 3 taon, dinisciple sila, tinuruan sila, ininvest na Lord yung buhay sa kanila. Yung revelation niya sa God the Father, sinabi sa kanila, yung tinanggap nilang revelation, puro person. Nakakaingit po talaga. Sobrang inggit ko. So much privilege po sila. And yet, nakatayo ang Lord. Hindi nila nare-recognize. Nakakalungkot. Hello. Inuulit ko, 3 taon nilang nakasama Lord, araw at gabi. Nakita nila yung glory, yung power, yung transfiguration ng Lord, yung miracle, eyewitnesses sila. Sama sila sa bangka, sa bundok ng Mount Tabor, Mount Olive, Gethsemane. Amen. Everywhere the Lord goes, they were there. They were with Him. Pagkatapos, hindi mo nare-recognize ang Lord. Amen. Alam niyo kung ano dahilan? Sino yung gustong malaman? Walang may gusto, hindi ko sasabihin. Taas yung kamay ng gustong malaman. Dito lang nagtaas, dito lang kakausapin ko. Taas yung kamay ng gustong malaman. Lahat sila kakausapin ko. Amen. Ito po dahilan. Siyempre, walang nahuli. Iniisip yung bayarin sa ilaw, sa tubig, almusal, tanghalian, hapunan, pangangailangan. Walang nahuli. Disappointed, discouraged. Doon nailagay ang puso't isip sa problema, hindi sa solusyon na nasa harap nila. Alam mo ba niyong lahat na kahit maraming problema sa harap mo, pag yung mata mo'y nakatingin sa solusyon, wala kang problema. Do you understand that? At kung bakit lang tayo nagkakaproblema pag inaalis natin yung mata natin kay Jesus. Believe me, pag mayroong bishop at pastor at chairman ng Movement Coalition o Amerikano kung sino pa po ito, na masyado kang hook sa balita ng mundo, sa nangyari sa mundo, you will go nowhere. Wala pong pinakabagandang bagay na dapat nating pakinggan kundi ang salita ng Diyos, period. Walang balita ng mundo. Yung giyera ng Israel, paikot-ikot na lang yan. Ang solusyon ng pag-ubusan natin ng panahon, si Jesus. Sa Kanya tayo magpakalalim. Sa Kanya tayo yumakap. Idagdag pa nga nangako siya na He will never leave you nor forsake you. Alam mo ba niyong lahat na walang nanalangin sa mga alagad? Walang nagpuri kahit isa? Walang nag-ayuno? At ito pa po malungkot. They don't even believe that the Lord will rise again from the dead. They all doubted. Pero alam po ba niyong lahat? Tingin po kayo sa akin. Alam niyo po bang lahat? Na kahit wala nag-pray, wala nag-ayuno, wala nagpasalamat sa Lord, ang kanilang credential ay unbelief at doubt, nag-appear pa rin ang Lord sa kanila. Alam niyo kung ano dahilan? Nangako siya eh. Do you get that? Inuulit ko ha. Walang nag-pray, walang nag-ayuno, walang nagpasalamat, wala nga naniwalang mabubuhay siya. Kaya nga sila nagtakbuhan lahat eh. Ang sabi ng John 20, they shut the door because of the fear of the Jew. Yung salita pong shut, ang ibig sabihin, kahit konting singaw sa pinto, wala kang maririnig. Sa takot sa mga Hudyo, talagang lock, padlock. Dapat lahat ng bishop, kagaya ni Bishop Duno. Mapapagkamalan siyang electrician. Amen. Do you get that? At yung fear po nila, fear unto death, hindi sila lumalabas. Andun lang sila sa loob. To avoid persecution.
imprisonment, and even crucifixion. Pero dahil nangako si Jesus sa kanila, sa gitna ng pangangailangan at takot, nag-appear siya. Hindi pa kayo nagkakaproblema ang Lord. Andiyan sa tabi nyo. Walang papalakpak. Ang problema lang, hindi nyo nare-recognize. Dahil yung may nyo masyadong use sa problema, nararamdaman, o sapin sa buhay, pangangailangan, at sabi-sabi ng mga nasa paligid nyo. That is how you forget Jesus. So, anong solusyon doon, Tate Apostol? Intimacy. Every day. Mahirap po kasing makalimutan ng isang taong araw-araw mahal mo eh. Mahirap makalimutan ng isang taong araw-araw kasama mo. Mahirap makalimutan ng isang taong araw-araw kausap mo. Napakahirap. Are you still there? Are you learning the deep things of God? Simplified by Tatay Apostol. Hello? Kusa siyang nag-appear, nangako siya. Ano po sabi ng Psalm 105, 7 and 8? He keep His covenant to 1,000 generations. And the word covenant means a vow, a pledge, a promise to fulfill. Sabi ng Psalm 89:34, He will not break His covenant, nor change the word or alter the word that comes out of His mouth. You can trust Jesus forever. Kasi kung hindi natin paniniwala ng pangako niya ngayon, kailan pa? Maybe tomorrow, too late. If the Lord appear today, wala na ang bukas. So faith is always now. The more na nasa pagsubok kayo, the more ideklara niyo ang pangako niya. Kayo pong lahat nananalangin sa pamilya niyong maligtas, let me say this to you. Pag nakikita niyo po yung asawa niyo anak na naninigarilyo o lalaking lalaki, pero minsan nagpapakababae, babaeng babae, minsan nagpapakalalaki, sabihin na natin na nawala po sa tamang moralidad ng buhay. Minom ng alak, matigas na ulo, hindi nakikinig. Ang pinakamaganda pong gawin para makagalaw ang Diyos, una, manalangin, ihingi ng tawad kasalanan nila. At ikalawa, ikot yung pangako niya. Hello? That is faith. You go beyond what you are seeing. Yun ang sabi ng 2 Corinthians 4:18. All seen things are temporal. All unseen things are eternal. And faith is always today, now, not tomorrow. Dahil pag kino-confess nyo po yung pangako ng Lord, nakakagalaw siya. Sabi mo sa katabi mo, lakasan mo, nakakagalaw siya. Lakasan mo para magising. Para magising yung spirit. Nakuhaan niyo po yun? Alam niyo ako yung nasa kalisada noon, sabi ng maraming mga attendee natin, wala, iiwan na namin si Tate Apostol kasi ilan lang kami rito. Sabi niya, pupunta siyang TV, pupunta siyang radyo, worldwide yung ministry. Sabi niya, yayaman siya. Sabi niya, marami siyang mahuwing kaluluwa. 2 taon na kami rito sa kalsada. Nagsawa na po sila. Siyempre, kung ikaw yung namumuno, nakaka-discourage yun. Pero yung tinuturo ko sa inyo, pinumuhay ko to bago ko tinuro eh. Amen. Kaya nga effective eh. Alam niyo yung sagot ko? Just believe and see. On the other hand, if you will not believe, still you will see. Pero hindi kayo mabibless. Ano po sagot ko? The same. Pupunta akong TV, pupunta ako radyo, maglilibot ako sa buong mundo. Lalaki ang GSI Shield. At kung ba't ko po sinasabi, kasi sinabi niya eh. Kaya kung anong sinabi niya sa'yo, anong pinangako niya, yun yung ideklara mo. Huwag mo silang i-force na maniwala. Amen? Patunayan mo sa kanila na yung sinasabi mo, totoo. Na hindi ka nagbabago ng confession. Yung may bahay ko,
Alam niyo, may bahay ko. Yung biyanan ko, sundalo po yan. Lumaban sa gera ng South and North Korean War noong 1950. Bayani po yung biyanan ko. May taga Mindanao po yan. Alam niyo naman, yung mga taga Mindanao, almusal niyan, bomba. Tanghali ang granada. Hapunan, nuklar. Yun po yung kinalakihan ng may bahay ko. Kaya pagka walang gera sa Mindanao, malungkot sila. Amen. Kasi panggising nila yun eh. Yun po yung normal na buhay ng may bahay ko. Kasi sundalo tatay. Amen. So, ibig sabihin, matapang na baba, strong will. Kasi yung biyanan ko, disiplinaryan. Yung sundalo, titigan ka lang, dapat sumunod ka. Hindi nagsasalita, biyanan ko, titig lang. Pag di ka sumunod, naku, nakahanda na yung pamalo, dadapa ka na yan. Saka, pag kumakain sila, bawal magsalita, titig lang ng biyanan ko, walang mag-uusap. Ganun po kadisiplinaryan yung biyanan ko. Kasi sundalo bayani ng South and North Korean War. So, yun ang kalalakihan ng may bahay ko. A strong woman. Na-adapt niya sa ama niya yung ganong klase ng buhay. So, ayun nga, naganda ang lalaki sa akin. Nalabat per sight. Wala naman siya rito eh. Sino sa inyo niniwalang kalayaan na lalaki? So, hindi natututo na kayo ngayon. So, ganyan lang naman yan eh. Ay di nga, sa tagal ng panahon, di sinagot ko siya. Di nga, sama kami, binigyan kami ng 3 anak. Una ako na born again. Kasi sinasama ko yung may bahay ko sa church, ayaw. Naaway niya ako palagi. Mas mabuti kung kaaway mo, kapitbahay mo. Pero yung kasama mo sa bahay, pinakamahirap sa lahat yun. Umaga, tanghali, hapong gabi. Sabi niya, puro ka na lang prophecy, puro ka prayer. Kita mo yung bigasan natin, bag. Walang laman. Sisiguruhin niya talagang tatama sa akin yun. Kaya namin nilagay ng mga bigas na yun, mga dilata. Di ba pag nabiyahe ka sa bus, di ba pasalubong? Dali lang sipain yun. So pag uwi ko ng gabi, bit-bit ko, ang dami ribulto. Kasi galing sa pagliligtas ng kaluluwa, nag-house to house ako mag-isa eh. Pag naligtas na yung may-ari na ribulto, bit-bit ko na yun. Yung sa likod ng bahay namin ilog, babasagin ko na yun, tapon ko na yun doon. Sinlaya na sila eh. Attende ko na yun. So, galit na galit siya. Yung lagi sumasalubong. Umalis ka ng madaling araw, uwi kang madaling araw, wala tayong makain, tamo yung mga anak mo. Rapi, iyak! Iyak lang mo siya, ah! Rachel, dagdagan mo, iyak! Iyak lang, may aking kaisa lang naman, ah! John, iyak. Pinakabala kasi umiyak yung buhay, ah! Magtrabaho ka na. Tamo yung mga anak mo. Pinatataba mo yung mga kongregasyon sa West Point, tamo yung mga anak mo, mga bata, iyak! Sino-sino wala pa nag-chorus yung 3, lalambot puso mo. Hindi po ako Latino. Sabi ko, babae ka ng Diyos. Wala kang pupuntahan kundi maging propetisa. Pinagpipray kita. Yun ang sabi ng Lord sa akin. Sabi mo't sa gusto, sasama ka sa akin sa paglilingkod. Ay, ito yung nangyari. Alam nyo, tayong mga lalaki, madaling gumamit ng lakas eh. Amen? Madaling gumamit ng authority. Pwede natin sabihin sa mga asawa natin, papagamit ka kay Satanas, ano? Lumayas ka dyan, Satanas, sa may bahay. O, tinatago pa akong Satanas, di ka na nagbigay ng pera, gulo talaga yan. Yan ba yung pastor? Magagalitin, palaaway. Kaya nga hindi ako umaating kasi ganyan kay. Susumbong kita sa kongregasyon, pangit o galing. Sino sa inyo may gusto nun? May matalino ko. Pipito ng attendee, mawawala pa. So, love-love lang. Ayun sa katabi mo, love-love lang yan eh. Dinaan ko sa iyak sa Lord. Kasi ang katapangan, hindi nakukuha yun sa sigaw at lakas.
Kinukuha yan sa pagdepende sa Lord. Hindi naman nawala yung katotohanan, ako pa rin yung lalaki sa bahay, ako pa rin yung head of the family. Ang issue lang kasi yung pagdadala. Amen. Pag naglayas yung asawa ko, anong testimony ko? Naglayas na nga siya naman siya ng beses, bit yung 3 kong anak, taga Dasmariñas yung may bahay ko eh. Dito siya laki sa Dasmariñas. Bit. Hindi na ako uuwi. Sabi niya, hindi mo kami pinakakain. Puro ka lang praise the Lord, gutom na kami. Rapi, iyak. Iyak yung 3 anak, wire eh. Sabi ko, hindi ka makakaalis, babalik ka. Hindi ako babalik. Babalik ako pag nagtrabaho ka. Babalik ka. Hindi ako babalik. Babalik ka, yun ang sabi ng Lord. Di bumalik siya. Nakakagalawan, Lord, pag sinasabi mo yung pangako niya. Matuto po tayo na maniwala ang pangako niya totoo. At para maging buhay sa inyo yung pangako niya, may advice, bulay-bulayan niyo araw at gabi ang mga pangako niya. Huwag niyo lang isulat diyan sa papel. Huwag niyo lang isulat diyan sa note sa cellphone. Basahin mo araw at gabi. Huwag kang tumigil sa kakabasa hanggang makonsume ka. Kasi kung hindi mo gagawin bulay-bulay yan, head knowledge lahat yan. Hindi siya magwo-workout sa'yo. Pag tumimo sa puso mo, namunga yan, ano man ang mangyari yan, ang bibigkasin mo. Kasi kung ano laman ng puso mo, ilalabas ng bibig mo. Lakasan niyo po yung palakpak. Amen. Amen. Kaya pagka ang puso at isip mo nasa Lord, i-remind niya ang pangako niya sa iyo. Hello. Alam ko po sinasabi ko. Sa laki ng ministry ito, madami ko po dinaanan namin mag-asawa. Pero hindi ako natinag. Ang lakas ko ay siya at ang pangako niya. Wala akong panahon sa balita ng iba, sa persecution, sa anumang statement nila. Ang mahalaga sa akin ay ang sinasabi niya. Dahil pag dito ako tumingin, uubuhin ako. Sasakit ulo ko. Sasama loob ko. At hindi ako makakausad sa pananampalataya. Pero pag sa kanya ako tumingin, kay puro gulayat ang nasa likod ko, no effect lahat yan. Hindi ako pwedeng matouch. Hinahatak ako na patungo sa ano. Ngayon, na-prove ko po sa lahat ng sinabi ko sa Alsada totoo. Kami po may pinakamaraming radio program sa Pilipinas. Wala pong fellowship sa amin ang lalaki sa GSI Shield. Wala. 19 yung istasyon namin ng radio. 6 na television program. Yung full-time po namin sa EDSA, daan. Ang pagkain po nila sa isang buwan, 1.5 million. Pagkain lang yun. Wala pa yung vitamins doon. Hello. Kailangan ko po ng 60 million a month. 60 million a month. 60 million a month para ipinance ang gasto sa ministry. Kahit minsan wala kaming utang sa TV at radio. Dahil ang pangako niya, pinaniwalaan kong totoo lahat. Hindi naman problema kung hindi mo nakita yung kaganapan ngayon eh. Hindi rin naman problema kung hindi mo nakita yung kaganapan bukas. Hindi rin naman problema kung hindi mo nakita yung kaganapan ng 1 linggo, ng 1 buwan. Ang katotohanan, ang sinabi niya, magaganap. Kaya ang sabi po ng Hebrew 4:16, hold on to your confession. Hold on. Alam yung salitang hold on? Yakapin mo, wag mong bitawan. Ideklara mo paulit-ulit. Bigkasin mo ng paulit-ulit. Amen. Pero nga po ako nabasa isang kwento. Tagal na po ito. Meron po isang pastor, meron siyang kongregasyon, may cancer. Di pinag-pray niya na. Grabe yung power na na-flow.
Makita sila ng gawain, tinanong niya, sabi niya, kumusta na po kayo? May cancer pa rin ako. Baliwala yung prayer mo. No effect. Di pinag-pray na naman niya. Pinag-ayuno. Sabi niya, pinag-ayuno ko po kayo, pinag-pray. Nakita na naman sila ng service, tinanong nung pastor, kumusta na kayo? Wala, may cancer pa rin ako. Di nagalit na siya. Sabi niya, wala pong problema sa power ko eh. Ang problema yung confession niyo negative. Hindi kayo naniniwala. Sabi niya, kung kayo po yung magpapa-opera, at kayo po yung magpapa-chemo, magpapa-radiation, wala assurance, gagaling kayo, makakalbo kayo, mamamatay yung good cell. Ito advice ko. Kumuha kayo ng ballpen at papel, isulat nyo ng 10,000 ulit yung salita, araw-araw hanggang kayong 10,000 ulit. Magaling na ako sa sugat ni Jesus. Magaling na ako sa sugat ni Jesus. 10,000 ulit. Kung hindi nyo kayang ituloy sa isang araw, 100, hanggang kailan nyo kaya, basta isulat nyo 10,000 ulit. At pag naisulat nyo, basahin nyo, magaling na ako sa sugat ni Jesus. Makalipas po ang ilang buwan, nakita sila, kumusta na po kayo? Magaling na ako, wala na akong cancer. Lakasan nyo yung palakpak nyo. You see that? Life and death are in the power of the tongue. Those who love it shall eat the fruit of it. Proverbs 6 verse 2, you are snared by the word of your mouth. Hindi pwedeng biruin ang pananampalataya. Kaya nga kahit matitigas yung ulo ng mga anak nyo, asawa nyo, isa may problema po tayo sa kanila, mag-confess kayong lalaki ng Diyos to, babae ng Diyos to. Yung mga anak ko, mababait ito. Pinagpipray ko ito. Walang bakla sa lahi namin. Si Satan ang bakla. Yung mga demonyo yung tomboy. Ang lahi namin ay mga apostle, prophets, evangelists, pastors, teachers, mga lingkod ng Diyos. Walang mahirap sa pamilya namin, anak kami ng Diyos, tagapagmana kami ng kayamanan ng amalatang sa Ama ay amin. Meron ako isang kongregasyon. Minsan nag-testify po siya sa church. Nakinig po ako. Ito sabi niya. Dumating kami sa punto ng buhay namin mag-asawa na 100 piso na lang pera namin. Sabi niya. Pero masaya kami. Kasi meron akong guidelines na ibinaba sa pamilya namin. Alinsunod sa turo ni Tatay Apostol. At yung guidelines sa ito, walang mag-uusap dito ng negative. Lahat ng pag-uusapan sa bahay, pangako ng Diyos. At yung 100 pisong hawak namin na kulang pang ibili ng almusal, sa kakasalita namin ng pangako ng Diyos, naging daang-daang libo. Yun yung maganda, pag ikaw lang tuturo, pwede ka uminom ng may kulay. Nawaan niyo po yun? Napakasimple po nito. 39 na taon po nagbibiyahe sa buong mundo. At ito pong panahong ito ang pinakamarami kong biyahe. Pero kahit minsan, hindi ako nagkasakit. Naranasan ko po sobrang init sa ibang bansa. Naranasan ko sobrang lamig. Naranasan ko 3 araw walang tulog. Naranasan ko pong mag-ayuno ng 5 buwang straight. Naglalakad. Naranasan ko maalikabukan. Naranasan kong maarawan. Naranasan ko po yung maraming bagay na hindi ordinaryo sa katawan ng isang tao. Nadadama ko yung kirot, yung pagod. Pero kahit minsan hindi ako nagkasakit. Ay kung kayo magtatanong, number 1 sikreto, iningatan ko ang puso ko. Dahil ang lahat ng problema at kahirapan at sakit karamdaman nagsisimula sa puso. Kaya wag po tayong padaya sa diablong may sakit ka.
na walang koneksyon sa puso mo, hindi pwedeng magkasakit ang sino man ng walang dahilan. Hello? At ito ang reason kung bakit marami ginagamot ng doktor na x-ray na na-chemo na na-opera hindi pa rin gumagaling. Hindi naman kasi tinatabla ng chemo yung sama ng loob. Hindi naman tinatabla ng operasyon yung hinanakit. Yung habag sa sarili. Hello? Ito, pwede kayong tumawa. Totoo ito. Pag mataas yung high blood mo, yung blood pressure mo, isabihin, malala ang sama ng loob mo. Pag nagpatawad kayong high blood mo, magiging low blood. Ganun lang yun. Amen. Yun po yung una. Ingatan natin ang puso natin. Lalo-lalo na pagpangit ang nangyayari. Negative yung paligid mo at walang ginawa ang diablo kundi bulungan ka ng pangit. Direct or indirect. Ingatan mo puso mo. Paano mo siya iingatan? Intimacy sa Lord araw at gabi. Bulay-bulay mo ang Word of God araw at gabi. Yan ang salamin ng puso mo. Kasi kung wala ang Word of God at wala ang light ng Holy Spirit, dadayain tayo ng pananaw natin na okay tayo. Pero pag tinanglawan ka ng presence ng Holy Spirit ng Word of God, makikita mo ang katotohanan. Meron palang bahagi sa buhay mong hindi okay. And it will bring you to humility. Kasi ang Lord, kahit nagkasala ka, hindi kanya papagalitan, hindi kanya sisigawan. Naunawaan ka niya. Tuturuan ka lang niya. Ako, advice ko sa mga may kasalanan, may mga nagbabackslide, huwag mo nang ipilit pa yung gawa mong mali, huwag mo nang i-justify pa yung mga backsliding mo, yung mga kawalan mo ng commitment, kawalan mo ng faithfulness, kawalan mo ng obedience. Isa na lang ang gawin po ng lahat na may kasalanan, sinasadya o hindi, mali ito o malaki. Isang-isa lang, bilisan mo. Mag-repent. Huwag mo ituro yung kung sino-sino, ako mo yung tungkulin mo. Amen. Amen. Yan po ang pinakasimpleng bagay na dapat nating gawin. Hindi pag may nangyari sa iyong pangit iba tinuturo mo. Amen. Akuin mo yung tungkulin. Naghinanakit ka, magpatawad. Totoo, hindi yung sinabi laban sa iyo, magpatawad. Huwag nang pag-usapan. Kasi kung bakit pumapangit yung buhay mo, wala kang tigil ng kakausap ng pangit na bagay. Amen? Paano gaganda yung buhay mo kung pinag-uusapan nyo puro pangit? Amen? Kaya ako, ayoko sumama sa mga pangit. Ang gusto ko kasama si Jesus. Amen? Amen? Kaya ang daming may vices dyan sa mundo, mga pangit lahat yun. Naintindihan niyo po yun. Ikalawang sikreto, I refuse to be sick. Tinatanggihan ko po ang sakit. Pag nakaramdam ako ng pagod, walang tatalab sa akin, immortal ako. Si Jesus yung aking kalikasan. Siya ang aking buhay, siya yung aking kabuuan. Siya aking immunity, siya aking immortality. Walang tatalab sa akin. Perpekto ko. Amen? At walang magsasabi sa aking diablo, hindi ako perpekto at hindi kayo perpekto. Si Kristong tinanggap niyo perpekto. At yung buhay na dala niyo, Kanya. Ang Word of God perfect, ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit perfect, si Satan ang imperfect, huwag kang maniwala sa sinungaling na diablo. Hello? Yun po ikalawa. I refuse to be sick. Kasi kung nagkakasakit ng marami, kasi sinasabi ng marami, ay normal na to kasi matanda na ako eh. Sabi ng doktor, pag 60 ka na, okay lang magkakatarata ka. No! Sabi ng mga doktor sa mata, pag 60 plus ka na, okay lang may glaucoma ka. Okay lang magsalamin ka.
Si Dr. Tao yung pinaniniwalaan mo, si Dr. Jesus na gumawa ng tao, paniwalaan mo. Si Moses, 120, edad, di lumabo mata. Nag-ayuno pa ng 40 days, umakit pa yun ng Mount Moab sa Jordan, taas-taas ng Mount Moab, galing ako ron. Amen. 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 Of course, kung inborn kang yun yung paningin mo, walang pangit doon. Kung nagsasalamin ka, mabuti yung karunungan yun. Kasi iba extreme eh. Ako, may faith ako. May faith ako, hindi ako magsasalamin. Ano sabi niya? Kalokohan yun. Amen? May faith ka pala eh. Bakit? Ako tinuturo sa kongregasyon, kung hindi mo kayang manampalatay, magsalamin ka. Common sense. Maliwanag ba yun? Common sense. Kasi hyper faith po yun. Ako may faith ako, according to my faith. Pero sabi niya, saan nga pala yung daan, anak? Tapos yung letra baliktad. Yung letter ay kala niya dinosaur. Nakuha niyo yun? Magandang may apostol, tinuturoan tayo ng simplicity ng truth. Eh, kung ayaw na ng faith mo, edi go on. Amen? Nahirapan ka lumakad dyan, hindi mag-wheelchair ka. Nahirapan ka lumakad kasi hindi ka makalakad. Ay, kung ayaw mo naman ng palatay, talon, luksulundag, punta sa oras ng himala. Gagaling ka. Amen? Nagugutom ka, kumain ka. Busog ka, mag-fasting ka. Nakuha niyo po ako. Yun po ikalawa. Tanggihan natin yung karamdaman. Huwag tayong maniwalang parte ito ng katandaan. Di ang ibig po lang sabihin, yung kahirapan, bahagi rin ito ng katandaan. Tinuha na nga ni Jesus yung kahirapan mo. At ikatatlo, paniwalaan natin ang salita ng Diyos. Na nagsabing walang tatalab sa'yo. Mark 16:18, Luke 10:17-19. May immunity ka. Amen? Amen? Ika-apat, paniwalaan mo yung pangako niya at expect mo yung fulfillment sa buhay mo. Kasi makapangyarihan ang salita niya. Anong sabi ng Book of Genesis? Isasum up ko, in the beginning, God created and God said and it was so. God created, God said and it was so. God created, God said and it was so. Ganyan po siya ka-powerful. Yung salita ng Diyos. Amen. At pinakahuli, sumunod ka sa Diyos. Kasi imposible makasakit ka kung sumusunod ka. Huwag kang magnanakaw ng ikapu. Tapos dito yung kamay ng hindi nagnanakaw ng ikapu. Wala nagtataas ng kamay. Buti nakatalikod yung bishop. Wala nagtataas. Tapos dito yung kamay ng hindi nagnanakaw ng ikapu. Oo. Salamat, mga anis kayo. Kasi pag nagtaas sila ng kamay, tapos hindi mo nagbibigay, kasalanan talaga yun. O kaninang anak to, kulang pa to ng 3. Naghanap ng kalaro. 3 pa ang kailangan niya para hindi nalulungkot. Nawaan niyo po ako. Ulitin natin, taas dito yung kamay ng hindi nagnanakaw na ikapu. Masama magsinungaling. Ayan, totoo yun. Sumunod tayo sa Diyos. Amen. And lastly, dito na po ako magtatapos. Mamaya 12:00 ng gabi. Eh, siyempre, di ba, maganda yung pagkatapos, tulog na. Lastly, verse 6. Verse 5. Then Jesus said to them, Children, have you any food? They answered him, No. And he said to them, Cast the net on the right side of the boat, and you will find some. So they cast, and now they were not able to draw in it because of the multitude of fish. Ano po pinakahuli? Ano po pinakahuli? Yung pong makakasagot,
Bibigyan ko lang sound system. Ito ibibigay ko. Lahat ng sound system dito ay pamimili. Kung gitara gusto nyo, lahat ng gitara rito. Mic, organ, kasama tong lobo. Eh, siyempre, may sala akong magpunta sa inyo, papalungkutin ko pa kayo. Sino po ang gustong sumagot? Ano po yung pinakahuli? Bigla po silang nakahuli, napuno po yung lambat. Magdamag na ng isda, walang nahuli. Ando doon na Lord, hindi siya nare-recognize. Ngayon, bigla nagkaroon ng transition. Mula sa kawalan ng huli, biglang nagkahuli. Mula sa emptiness na lambat, emptiness na bangka, biglang napuno. Hindi maitaas sa dami ng isda. Malalaki. Ano po ang ikatatlong revelation? Obedience. Instant, continuous, radical obedience. Kahit hindi mo naintindihan at laban sa pakiramdam mo, theology mo at understanding mo, pag nagsalita ang Diyos, sumunod ka. If it costs you everything, sumunod ka. Bahagi yun ng trust sa Lord. Pwede nilang sabihin, Lord, magdabag na kami ng huli nito, walang nangyari eh. Tapos ngayon, utusan mo pa kami, itapo yung lambat. Tinapon na nga namin kanina rin, wala nga nangyari. Mapapagod lang kami. Amen. They simply throw the net. And that's it. That is obedience. Alam mo ba yung lahat ng kailangan nyo sa buhay ay nag-aantay sa inyo? Hindi nyo kailangan hanapin. Kayong inaantay nila. At upang ito'y mata mo nyo, yung matagal na nag-aantay at naghahanap sa inyo, sumunod po kayo sa utos ng Diyos. Huwag po kayo magmabagal. Yung po natutuhan ko sa Lord. Pag nagsalita po si Jesus, kaya hindi gusto ng pakiramdam ko, kahit sino may ayaw, may persecution, may presyong babayaran, sa amang sulok ng mundo, may kasama ko wala, pupunta ko. Hindi ako interesado sa sabihin ng tao, kung iiwan ako ng kongregasyon, mamahalin ako, babatuhin ako, tatanggapin ako. Ang mahalaga sa akin ay maparangalan ng Diyos. Susunod ako. There is no other way for you, beloved, to please God without obeying Him. The only way to please the Father and to do His will and to finish it is to live a life of obedience. Instant, continuous, and radical. Amen. In Luke 5:47, nangisda sila, wala rin nahuli. Then sabi ng Lord, tapon niyo yung lambat sa kanan tapon niyo yung lambat sa ilalim ng tubig. Go into the deep. Makakahuli kayo. At ang dami nilang nahuli. Tinawag pa nila yung mga kasama nila sa pangumpang para magdala ng bangka. Dahil lulubog po yung kanilang bangka. Ang tawag ko puro na net breaking in both sinking blessing. Dahil sa simpleng pagsunod. Hello. Nakwento ko nga po ng early years natin, wala lahat, wala natin luho ng buhay. Ay hindi kaya ng may bahay ko yun. Kasi nung makilala ko siya, magsama kami, dami kong pera. Milyonaryo, milyon. Lahat ng gusto namin nagagawa namin. Ay nag-full-time tayo, walang sweldo, nagsimula sa kalsada. So lahat yun nagamit sa Lord. Alahas lahat. So wala nang naiwan. So, nagalit yung may bahay ko. Ay minsan naimbita ako magturo sa Pasig. Ilan yung tinuruan ko ron. So, nabigyan ako ng lagi na 200 piso. 200. Pananghalian na namin yun. Malaking tulong na po yun. Sa amin na may 3 anak. Maliliit pa yung mga bata. Nung pauwi na po ako ng church, hapon yung service namin, morning service ako nagturo sa Pasig. Sabi ng Holy Spirit, ibigay mo yung 200 mo sa offering bucket. Umiyak pa yung anak ko.
nagugutom. Eh, siyempre, nag-iisip yung isip mo. Eh, binigay ko kaagad. Dito na yung may bahay ko. Sabi niya, pa, alam ko nagturo ka sa Pasig, alam ko may lab gift ka, so pwede na tayong bumili ng bigas, ulam, kanina pa yung mga bata nagugutom. Nintay ka nga namin, nagpipray nga kami makauwi ka na, kasi alam namin kahit pa paano may lab gift ka. Sabi ko, meron nga eh. Sabi ko, 200. Sabi niya, malaki-laki na rin yung akin na. Binigay ko sa offering. Ano? Binigay mo sa offering? Sobra ka naman. May mga anak mo nagugutom. Lumayas ka sa harap ko. Iyak ang mga bata. Iyak na naman yung tatlo. Sayang po natin sa gusto pagka may problema yung mag-asawa, yung mga bata kakampi sa nanay yan. Eh, hindi naman kayo nanganak eh. Alam niyo yung mga lalaki? Hindi naman kayo nanganak. Tanggapin niyo katotohanan ng mga bata kakampi sa nanay. Dahil sila yung nagpagal. Sila yung naghirap. Eh tayo, lagi lang naman tayo nagpapalay sa demonyo. Wala naman tayo sa bahay. Pero yung mga asawa natin, nagluluto, naglalaba, nag-aalaga sa mga anak natin. Tanggapin po natin yan. Galit na galit po siya. Sino sa inyo naniniwalang pagkalinggo ng maga hapon, ako preacher, pagkagabi, asawa ko po preacher, yung tenga ko may unan. Sabi niya, sumagot ka. Paano ka sasagot nito? Eh, di gulo. Humarap ka sa akin. Amen. Eh, that is the best thing to do. Kaya kayo mga pastor, dapat yung karunungan ko, mamana nyo yan. Bahala kayo, tinuturuan ko kayo. Pag nagka-problema kayo, maniwala kayo sa akin, mas malago ako sa inyo. Kung kayo mas marami sa akin, eh maniniwala ako sa inyo, pero worldwide ako. Unan lang ang katapat niyan. Alam niyo yun? Kaya sabi ng may bahay ko, bakit lang lahat ng unan dito nasa tabi mo? Panlaban ko yan. Yan ang aking kalasag. Kasi alam kong pagka-uwi ako ng gabi, wala akong pagkain dala eh. Ay, sisero muna na naman niya ako. Prophecy siya. Amen. Sagot ko, wala nagbigay sa Lord ang hindi tatanggap. Pinangako niya yung sa Luke 6:38. Sabi niya, asan nga? Mag-antay ka lang. Inabukasan, maaga pa may kumakatok. Ito ba yung bahay ni pastor? Pastor pa nga tawag sa akin, wala revelation eh. Pinatawad ko na yun. Siyempre, gagawin, wala revelation. Di ba, bahay ni pastor? Sabi na may bahay ko, dito nga, bakit? Eh, meron po kami ibibigay eh. Grabe. Amen. Daming blessing. Tapos may tumawag po sa akin. Punta ka dito sa office. Pag-uwi ko, meron ako isang dalang attache case. Sabi ko, love! Dala ko sa Cubao. Bilay kong siopaw. Dami kong binili. Doon pala ako sa bakod ng bahay. Love! Gumising ka. This is the day that the Lord has made. Lumayas ka. Ano na nangyari sa'yo? Hindi ka nakatulog kagabi. Pasok ako. Sabi ko, may dala akong siopaw. Huwag mo akong bulahin. Sabi ko, dala, may pansit pa. Ganito. Talagang bumili ko sa Cubao. Tapos, labas siya. Bawa, totoo. Tapos, lagay ko yung attache case. Daming laman, no? Daang-daang libo. Pag susunod ka sa Diyos, hindi ka magugutom. Pag nabuhay po kayo sa pagsunod, kagaya ng Panginoon, si Satan ang may problema sa inyo. Siya ang mamumroblema. Wala ako nabasa sa Biblia kahit isa na nabuhay sa pagsunod na talunan. Ang alam ko po, yung seminar ng seminar, member ng Movement Coalition, minsan chairman, naglibot sa buong mundo, nag-aaral sa Bible ko na hindi sumusunod yun ang buong talunan.
Pag susunod ka, kahit nagpa-pioneer ka, dadami ang kawan. Kahit wala kang karunungan, bibigyan ka ng Lord. Hindi ako nakatapos ng high school. 74 grade ko. Tinakot ko lang teacher ko, ginawa akong 75. Tuturo ako sa Amerika, nag-i-English ako. Hindi ko nga ginagamit dito kasi baka mahirapan kayo eh. Nabalitaan ko pa, galing kayong Batangas, Mindoro. Sabi ko, hindi ako mag-i-English kasi galing ng Mindoro. Galing sila ng Batangas. Nakuha niyo ako. Kung galing kayong Europe, so I have no choice but to, you know. You see that? Bago po ako magtapos, the Holy Spirit spoke to me yesterday. Ang sabi niya, imbitahin mo lahat ng mga nasa 5 pool sa buong Pilipinas. Bahala yung pupunta o hindi. Basta sabi niya, imbitahin eh. Maglagay ka ng Holy Spirit Invasion Conference. 3 araw. Either gawin sa Baguio o sa Tagaytay. One of his kind po ito. To prepare the body of Christ for this last greatest move of the Holy Spirit. Ang kailangan lang lahat ng pastor sa buong Pilipinas, pamasahe. Kami lang bahalang magpakain sa lahat. Pati accommodation. Sabi nung aking anak, si Apostle John, ewan ko nandito siya. Sabi niya pa, pinakamababa dyan, 5 milyon, napakaliit yun sa Diyos. Nag-utos siya eh. Magbibigay siya ng pera. At makikita niyo na po yan sa TV, sa Facebook. Kaya magpa-register yung may gusto. First come, first serve po yan. 1,000 lamang po yung kasya. Lahat ng mga pastor. Anumang fellowship ka, anumang movement. O apostle title mo, prophet, evangelist, whatsoever. Libre po siya. Kung taga Mindanao ka, pamasahe lang kailangan mo. Bahala na ang Lord sa board and lodging. At sinisiguro ko sa inyo, sa loob ng 3 araw na yan, fasting kayo. Masaya rito sa Bacoor eh. Salamat nga ako sa Lord, naimbita ako rito. Pero pinapangako ko sa inyo, pagkatapos 3 araw, kakain kayo. Excited po ako. Kaya marinig mo tinig ng Lord, di ko po iniisip kung magkano gastos. Basta nagsalita siya, Lord, we will do it. We will do it. I don't know kung sino pupunta, what I do know. May gagawin ng Diyos. Nagpahanap na po ako ng venue. Gali ako ng Bohol. 3 coalition puro yung umupo, lahat ng chairman. Gali ako ang Caraga Region, Surigao. Lahat po ng churches doon. Pati professor sa Bible School, mga senior pastor, lahat po nakinig. Lahat po lunod sa glory ng Diyos. Galing akong Lanao, yun din po nangyari. That was last year. Ngayon po, hindi ako bumiyahe pa. Dahil ginawa ko yung minor sa mga susunod kong gagawin. Why I'm saying this to you? The only way for you to finish the will of the Father is to live a life of obedience, like Christ's obedience. Yun lang pong way. Dahil wala pong pagdalo't pakikinig, hindi natin ilakaran ang salita ng Diyos. Mabilis po akong lumago, 3 buwan pa lang ako sa Panginoon.
darating ko po yung kalagayang nakita ko ang buhay ng Lord. At marami nagtanong sa akin, mga kaibigan kong pastor, mga reverend, bakit ako nagkaganon? Isa lang sagot ko, obedience. Pag nagpipray po ako, hindi ako humingi sa Diyos ng blessing. Ito po ang prayer ko, Lord, what do you want me to do? Ano ang gusto mong gawin ko? Honorable sa Kanya yun. Ang after ko, yung kalooban niya, hindi yung tatanggapin sa Kanya. Dahil kahit hindi ka humingi, pag sumunod ka, lahat ng Kanya, matagal ng iyo. Inaantay ka lang niyang sumunod. Now, let me say this as I close. Natapos ni Noah ang ark dahil ang pagsunod niya tuloy-tuloy. Natapos ni Moses ang tabernacle kasi ang pagsunod niya tuloy-tuloy. Natapos ni Solomon ang temple dahil ang pagsunod niya tuloy-tuloy. Natapos ng mga apostle except Judas and Demas ang will ng Diyos dahil sila ay sumunod. Kahit ang kapalit nun ay pagpugot ng ulo. Hindi po defeat yun, hindi failure yun. Kasama po yun sa suffering. Hindi naman lahat inilaga ron. Ang importante kasi kung anong sinabi niya, sumunod tayo. That is too personal. Hindi natin pwedeng hanapin sa iba yung sinasabi ng Diyos sa atin. Hindi natin pwedeng hanapin sa sino man yung inuutos ng Diyos sa atin dapat nating gawin. At once ang Diyos ay nag-utos, lahat ng kailangan mo ibibigay niya. The moment the Lord send you, God will provide everything you need. Power, glory, immunity, immortality, wisdom, protection, supernaturally speaking, provision, revelation. At ang reason niya kung ba't lahat ng kailangan mo ay ibibigay niya pag sinugo ka niya para siguruhin na magtatagumpay ka. Dahil yun ang karangalan niya. Bear in mind, hindi ka uutusan ng Diyos na mapapahiya siya. At hindi siya gumagamit ng taong hindi susunod. Kasi ayaw niyang mapahiya. Kaya mali po yung natutuhan ng church na kailangan muna niya ng supporter pera bago siya makagalaw. Ang kailangan mo yung Diyos. Faith sa pangako niya at obedience sa utos niya. Magkakaroon ka. Hindi na save ng Lord ang buong mundo malibang sumunod siya. Makikita niyo yan in John 5:19-20, John 8:29, John 10:17-18, John 12:49-50. At ang pinakamabigat na conclusion niyan ay Philippians 2:5-11. At ang sabi ng verse 7, 8, and 9, ang kanyang obedience ay unto death. Therefore, God has given him a name. Exalt him and given him a name that is above every name. That every knee in heaven and earth will bow and every tongue will confess that He is Lord for the glory of the Father. So meaning to say, pag nabuhay po tayo sa pagsunod, palagi po tayong promoted. Palagi tayo sa itaas. Obedience will bring you to exaltation. Disobedience will bring you to your demotion. In closing, obedience is the key for you to enjoy God's continuous favor and unlimited provision. At ito nga yung team nyo. Ma-enjoy nyo ng gustong abounding grace ng Diyos pag nabuhay kayo sa pagsunod. The more you live a life of obedience, the more His grace abounds in your life. So ito po ang revelation para sa inyo. So, tayo ka rito, Bishop Duno, ang iyong may bahay. Naghawa kayo ng kamay. Pakiunat niyo ang inyong kamay sa inyong bishop. Maghawa kayong kamay.
Alam niyo ba na sa dami na nagmiti na ako'y magsalita sa mga churches nila, kayo ang mapalad, unang-una sa lahat, na pinuntahan ko. Alam ba ninyo kung anong ibig sabihin nun? Actually, hindi kayo nag-imbita sa akin. It's the Holy Spirit who sent me to you. And because of that, the Lord is saying to both of you, to this ministry, mula ngayong araw na ito, you expand. You increase. You enlarge. And a new page of ministry will come to you. Tapos na ang 14 years. Nagsimula na ang 15 years. Kaya naman kaganda ang nakalipas, tapos na siya. A new thing is coming. A new work. And a new anointing was being released to you. No, ako'y tumayo rito kanina. That is a new anointing. And when God give you a new anointing, it means a new work is coming. A new vision. Maliit na itong lugar na ito. The Lord will give you a new one, a bigger one. Pero hindi niya pa rin ito iiwanan. Dahil inyo naman ito. Iniwan na Lord. But this is too small. Yung salitang you will expand, enlarge, grow, and multiply. That is a very broad word. It means without measure. And God demand your faithfulness, your obedience, and lastly, your deep intimacy with the Lord. Magunat po kayo ng kamay sa inyong bishop. Everybody standing, please. So, precious Father, I thank you for many, many years. You have shown me again how you love the church, your children. And I'm so privileged and honored to be sent and to be a blessing to your people. Thank you for sending me to them, for them to hear your word and to receive your glory. And I ask, Father, that you will seal it. You will seal it. Pinagpapala ko rin po ang mga lahat na nandito ngayon. I declare na kanilang pamilya ay ligtas na. I declare ang negosyo nila ay binilis mo. Ang relasyong sira ay bubuuin mo. Lahat ng ninakaw ng diablo, ibabalik mo. Pinawawalang bisa ako lahat ng nanggugulo sa inyong buhay, negosyo, trabaho, ministeryo at kinabukasan. I rebuke it. And I command God's angel to charge over you and keep you safe whenever you go. I ask, Father, that your presence will not leave them. Your glory will shine upon them. You will bless the work of their hand. Ang lahat ng ipag-pray nila, ipapagalingin mo. Sino man ang share nila, ililigtas mo. At i-stable mo ang pamilya nila. No more feud in the family. No more hatred. No more division. But it will become a family of love. A family of unity. A family of harmony. A family of victory. And lastly, Father, make them like Jesus. Make them like Jesus. I stretch your hands and receive the Holy Ghost. God sealed the prophecy through the Holy Spirit
Your prayer life will never be the same again. Your communion will never be the same again. Your intimacy will never be the same again. My God, keep receiving the Holy Ghost. The presence of the Holy Spirit is so sweet, so real, so tangible, so alive. Asa na yung mga batang nag-perform dito kanina? Yung mga batang sumayaw rito kanina. Malapitin sila rito. The Lord loves children. He wants to bless children. Lahat ng mga batang sumayaw rito kanina. Run, run. Yung mga bata, lahat ng sumayaw, taas yung dalawang kamay. Come here, baby. Dito mo siya dalhin. Tabi mo siya rito. Ito pa. Lipat kayo rito. Isn't God so good? Pag nagpadala siya ng apostol, sisigurin niyang lahat ay mabibless. I pray na ito yung mangyari sa lahat ng churches sa buong mundo sa kanyang kasimplihan. Look to Tate Apostol. Look to Tate Apostol. Mananalangin ako sa Gati Father. Maniwala kayo lahat ng panalangin ko yung sinasagot niya dahil ang ginagawa ko yung pinapagawa niya. I know how to hear the voice of God from time to time. Yun yung product ng intimacy. Hearing the voice of God is so easy. Hihingin ko sa Gati Father na ingatan niya kayo hanggang sa lumaki kayo. Huwag kayong magaya sa maraming kabataang naglingkod. Hindi later on, napunta sa mundo. Nagsipag-backslide. Napabayaan ng mga magulang. Mag-aaral naman kayo, ay preserve kayo ng Diyos. At sa pamagitan ng mga magulang nyo, ituruan nila kayo ng tama. Tanuran sa panalangin. At i-anoint kayo ng Lord ng gusto ngayon. Kasama kayo sa Joel 2:28-29, sa Acts 2:17-18. At mula ngayong araw na ito, hindi lang kayo mga children, hindi lang kayo mga youth, you are so anointed. At maraming mabibilis sa buhay ninyo. I stretch your hands, please. Sabihin niyong lahat ito, mga bata, mga kabataan, mabuting Ama, ibig ko po ng kalawalhatian mo na bumalot sa buhay ko. Ibig ko po na lagi kang maranasan araw-araw. Ibig ko po na ingatan mo ako. Ibig ko po na gamitin mo ako ng lubos at ganap. Bigyan mo po ako ng mga pangitain, ng mga panaginip. Ibig ko po na mabuhay na banal, malinis, bilang babae ng Diyos, bilang lalaki ng Diyos. Ibig ko po ng pagkahirang ko ay pagtibayin mo. Lord Jesus, fill me now with the Holy Spirit. Clothe me with the Holy Spirit. Salamat po. Ako'y sinagot mo. Taas yung dalawang kamay.
Thank you for loving me, your children. Sabihin niyo mga bata at mga kabataan, Lord Jesus, salamat po. Ikaw ay akin at kami ay iyo. At habang panahon, magkasama tayo. Omnipotent Father of mercy and grace, you are welcome here in this place. Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, your presence makes them whole. Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, your presence makes me whole. Oh, you are great, you do miracles so great. There's no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There's no one else like you. There's no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There's no one else like you. There is no one else like you. Then sing my soul. Then sings my my Savior God, to thee, how great thou art, how great thou art, oh, how great thou art, how great thou art. Sings my soul, my Savior God, to thee, how great thou art, how great thou art. Shout to the Lord, how
Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the sea will roar. At the sound of your name, one sing for joy at the works of your hand. Forever I love you, Lord. Forever I love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I had in you. Shout to the Lord, bless him, he's worthy. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar. At the sound, At the sound of your name, one sing for joy at the works of your hand. forever I love you. Forever I love you, forever I'll stand. Nothing compares to the Hallelujah, promise I hallelujah. have in you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. Every tongue, every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. For the blood of Christ we stand. Every tongue, every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. In every tongue, in every tribe, every people, every land, Giving glory, honor, giving praise unto the Lamb. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. For the blood of Christ we stand. Every tongue and every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb of God. Giving praise unto the Lamb of God. Giving praise unto the Lamb of God. Maraming pong salamat, mabuting Ama, sa ginawa mo po sa iyong mga anak. Sa iyo, alam mo ang tinanggap nila. At ang pag-iingat mo ay sumaka nila habang panahon. So the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ,
and the communion of God the Holy Spirit be with you always. And everybody say, Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Bigyan natin ng malakas na palakpak ang ating Diyos na buhay. Amen. Purihin po ang Diyos. Alam niyo po, after po ng convention sa Tagaytay, nagkaroon din po sa DASMA. Lagi po ako naimbitahan ni Apostle Renato Carrillo. At ilang taon pong hindi nagkaroon. At hinihintay ko po iyon na magkaroon po uli. And the Lord spoke to him na magkaroon nga po ng Holy Spirit invasion ng bawat mga pastors. And thank God, talagang ang Diyos ay kinausap siya para magkaroon po muli. At ako'y naniniwala, this is the season. Ito po yung panahon na kausapin muli ng Diyos ang lahat ng mga pastor na dadalo po sa nabanggit po ng ating tatay. Kinikilala ko na rin po siyang tatay, apostle po, na kung saan ay talagang he is the man of God. Na sa panahon po nating ito ay hinirang ng Diyos sa tinawag para magsalita sa mga lingkod niya at sa bawat isa po sa atin. Napagpala po ba tayo ngayong hapon na ito? Amen po ba? Palapakan natin muli ang Panginoon. And I thank God and I believe in God na talagang ang Holy Spirit ang nangusap po sa Kanya, no? Na dumako po rito sa atin. At yung mensaheng binitawan po niya sa atin, may mga libro pong ibinigay sila sa akin. At ang isang natutunan ko po sa mensaheng ipinapangaral po ng ating Apostol Renato Carrillo ay ang mabuhay tayo na tulad ng Panginoong Hesus. Mabuhay ka na tulad ng Panginoon na puno ng pagmamahal, pangunawa, mabuhay ng may katwiran, may kabanalan, mabuhay na hindi nagtanim ng pot ng galit, lalo na tayong mga pastor. Natandaan nyo, kung sa membro natin, kahit sa leader natin, sa workers under our supervision, kung alam mo na merong ka na nasasakupan mo na kailangan mong bumaba, kausapin siya, harapin, mag heart to heart para magkaroon ng tinatawag na building up relationship, no? Maayos ang relasyon natin dahil tayo ay ahead sa kanila for how many years eh. Siyempre, yung iba dyan, bago pa lang 1 year, 2 years, merong alam natin na parang ang kalooban niya ay hindi pa ayos. Tayo mga pastor ang aabot sa kanila. Tayo ang bababa para sila ay kausapin. No, wag nating hayaang nagtatagal ay parang hinahayaan na lang natin, no? Kausapin natin sila. Babaan natin at hayaan natin yung ating magandang puso na katulad ng Panginoon ay lalo pang ma-develop at kasi tayo ang huwaran nila, tayo ang tutularan. Kaya nga po, ang mensahe ngayong hapon na ito, hindi lamang sa kongregasyon, pati na rin sa ating mga pastor, no? Kaya ako'y naniniwala na yung mensahe ng Diyos, yung propesiya sa amin, talagang yung mag-expand talaga tayo. Ito'y mag-explore, no? Ito'y lalago, lalawak at lalaki. Kaya nga, salamat po sa Diyos sapagkat ito'y mensahe at ito'y word ni Lord talaga sa ating lahat, no? At kayo mismo nakakaalam sa sarili nyo na kung doon sa inyong nasasakupang area, may mga taong napapailalim sa ating pangangalaga at merong konting problema, tayo ay bumaba, no? Let us talk them personally, heart to heart, at magkaroon ng bukasan ng puso at makikita nyo yung relasyon na merong sa area nyo na parang nagkakaroon ng konting problema, maaayos po yan. Bakit? Dahil nagsimula sa ating mga pastor, no? Ang pagbaba, pagpapakumbaba, no? Ang pagbaba ng puso, ng katauhan natin sa kanilang harapan, no? At makikita nyo, babaksak at mawawasak ang ginagawa ng kaaway, no? Amen ba? Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah! Amen! Amen! Alam nyo,
kanina po nung iba po yung pakiramdam ko, parang may biglang yung heavy yung presence ng Panginoon nung ilehens po ako ng Apostle Renato Carrillo. Kaya po, hindi ko na na-explain ako. Ako po, in my heart, alam ko yung babad niya sa presensya ni Lord, yung intimacy na itinuturo niya sa atin, napakahalaga po nito. No? Yung ating intimate relationship with God. At ganun din yung last, yung obedience, yung pagsunod, napakahalaga po niya. Kaya tatawagin po natin ang ating kapatid, wala iba kundi si Ate Arlene. Amen. Para po dumako tayo sa mensahe ng Diyos pa rin. At ito po ay hindi tayo makapagpapagawa ng ganitong church, hindi tayo makakahayo, hindi tayo makakabili ng mga gamit o anumang bagay kapag wala po ang gawain na ito. No? Nagbabayad tayo ng kuryente, ng marami po. Kaya praise God. Arlene, amen. Amen. So, ano nga po ba ang team natin ulit ngayong ating anniversary? It's God's abounding grace. Pag sinabi pong abounding, sobra-sobra, umaapaw. Amen? So, ready na ba kayo na ang lalagyan nyo i-expand? Ang lalagyan nyo, hindi lang ito lang. Kung may bag kayo na kayang maglaman ng ilang kilo, let it expand. So, sabi po dito sa Luke 5, balikan po natin yung sa Luke 5. Ang sabi po dito ng Panginoon, instruction niya po sa mga mangingisda kila Peter, cast your net and launch into the deep. And tayo po, sa modern days ngayon, hindi po tayo lahat mangingisda. Amen. But right now, the Lord is telling us, cast your net. Where is our net? At this very moment, our net represents our tithes and offering. Hello? Ayan. Ayan. Our tithes and offering is our net at this very moment. Ano ang meron ka? During that time, those fishermen, ang meron sila ay ang kanilang sandata sa kanilang pangingisda. They have their net. At sabi po dito, no, launch into the deep. Ang isa pong ingredient dito sa abounding blessing is, sabi dito, deep. It's the deep understanding of who God is. It's a deep understanding. Sabi po sa dictionary, deep means it's a very intense or extreme or extending far from the surface. Rooted, deeply rooted, and wide ang pagkakaunawa. At this very moment, sabi ng Panginoon, what do you have right now? You have your tithes and offering? Deeply know me, for I am your Jehovah Jireh, your provider. I can provide everything that you need. Cast your net. I am your healer. I am your Jehovah Rapha. Cast your net. I can heal you. I am your El Shaddai, your Shaddai. I am God Almighty. Kaya kang ipagtanggol ng Panginoon sa sino mang nang aapi sa inyo. Amen? Do we have our net? Are we ready to cast our net? Because the Lord promises, no, that sabi nga dito, no, sabi sa Psalms 84:11, no good things will He withhold from those who walk uprightly. Hindi po pagkakait ng Panginoon ang blessing sa mga anak niya na marunong sumunod. Amen po. Sige po, ihanda po natin ang ating mga tithes and offering and let's pray. Sige. Father God, we thank you, Lord, for the opportunity once again na sumunod sa inyo at mabless kayo, Panginoon. Father God, this is an act of worship, how we love you, O God, and how we adore you, O Lord. Thank you, Father God, for giving us this net, O God, this tithes and offering, Lord. Lord, we are ready to cast it, O God, and know you more. Alam po namin, Panginoon, that you will manifest, O God, yourself unto us, Lord, in your perfect time, Lord God. Lord, kayo po ay ang aming Jehovah Jireh. You are our Jehovah Rapha. And Lord, you are our
Mighty God, Lord, na kung saan kailangan namin kayo, lagi kayong nandyan sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. At Lord, dalangin namin ang mga tithes and offering na ito ay magsisilbing isang masamyong handog, Panginoon, na kung saan, Lord, gagamitin mo ito upang lumawak ang aming mga gawain. Marami pong salamat. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Praise God. Muli po, magandang hapon po sa bawat isa. Magandang gabi po sa bawat isa. So kung alam niyo po itong awitin na ito, sabayan niyo po kami. And let us declare this song over our lives. Amen. Sige po. Lost in shame, could not get past my blame until he called my name. I'm so glad he changed me, darkness held me down, but Jesus pulled me out and I'm no longer bound. I'm so glad he changed me, see I'm now a new creation in Christ. The old has gone, there she lies. There is a new name written down in glory, and it's mine, yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine, yes, it's mine. Sin had left me blind, but Jesus opened my eyes. Now I see the light. I'm so glad he changed me, now I'm walking free. I've got a victory, see it's all over me. I'm so glad he changed me, see I'm now a new creation in Christ. The old has gone, there's new life. I live by faith, not by sight. There is a new thing written down in glory, and it's mine, yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine, yes, it's mine. There is a new name written down in glory, and it's mine, yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine, yes, it's mine. Who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me. Sabayan niyo po kami. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. There is a new name written down in glory, and it's mine, yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine, yes, it's mine. There is a new name written down in glory, and it's mine, yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's
Sige po, ang magbibigay din ng special number ang mga nanay, women's. Habang hinihintay natin, hingi ako ng sorry, hindi ko na-acknowledge kanina ang mga ang Jesus Be Lifted Up, Paranaque. Palakpakan natin ang Panginoon sa kanilang mga buhay. Under sila ni Pastor Albi at Pastor Sheik. No? Praise God. Mga nanay, ito muna, mga kids muna. Dry. Sing it out. It's an open heaven you're releasing, and we will never be denied. Cause we're stirring up. Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river. Dance in the river. Cause we're stirring up wells, stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river, jump in the river. Deep cries out, deep cries out, deep cries out, deep cries out, we cry out to you, Jesus. And I've got a river living water, will run dry, no more now. It's an open heaven you're releasing, and we will never be denied. Cause we're stirring up, cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river, dance in the river. Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river, jump in. Everybody sing it out. Deep cries out, deep cries out, deep cries out, deep cries out. We cry out to you, Jesus. Deep cries out, deep cries out. Deep cries out, deep cries out. We cry out to you, Jesus. We're falling into deeper waters, calling out to you. We're walking into deeper waters, going after you. Yeah, clap your hands. You guys ready? Here we go. And if he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 everybody. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the
Lord. Ngayon naman ang mga nanay ng mga bata. Mga anak nila yung mga nagsayaw. Great is your faithfulness, oh God. You wrestle with the sinner's heart. You lead us by still waters into mercy, and nothing can keep us apart. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough, your grace is enough, your grace is enough for me. Great is your love and justice, God. You use the weak to lead the strong. You lead us in the song of your salvation, and all your people sing along. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough, your grace is enough, your grace is enough for me. Yeah, your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Yeah, your grace is enough. Heaven reaching down to us. Your grace is enough for me. God, I see your grace is enough. I'm covered in your love. Your grace is enough for me. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay. Praise God. Kaya magagaling yung mga anak eh. Ano lang po yun? Ilang araw lang tinuruan yan. At ang nagturo pa ay ang ating kapatid galing ng Mindoro. No? Kaya praise the Lord. Palakpakan natin ang Panginoon sa kanilang mga buhay. At alam niyo yung isa pong dance na merong face mask,
Nagkikimo pa yun, ha? Pero ngayon, hindi na siya magkikimo dahil pinagaling na siya ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito, dako lang po tayo no, sa greetings ng ating mga bisita na pastor. Praise the Lord. At pangunahan po tayo ni Pastor Art na maagang maaga, excited na tayo ay makasama sa greetings na ito. Pwede pong ano? Praise God. Praise the Lord. Palakpakan natin ang Panginoon. Ang alam ko po, pag ang Diyos pinapalakpakan, nakataas ang kamay at malakas. Amen po ba? Hallelujah! Mga kapatid, 2009, I was diagnosed. Actually, mamamatay na po ako. Nakita po sa hospital na pinagdalan sa akin, wala na po yung aking right lung. At yung puso ko po, lumipat sa kanan. Ang sabi po sa ospital, bumili na lang po kayo ng nebulizer at oxygen. Doon na lang po kayo mabubuhay. Andiyan po yung wife ko, si Pastora Angel. Isa siya nagdala sa ospital. But 2025 na po ngayon, nung malaman kong anniversary ng church ng Bishop Duno, actually, ayoko pong pumunta kasi yung aming kotse, na-reker ng MMDA. Hindi ko pa nakuha sa Marikina. Pero nagmotor po kami. Sabi ng Pastora Tess, Pastor, sayang, hindi tayo makaka-attend. Ay hindi, maaga-maaga po kaming umalis. Nagmotor po kami mag-asawa from Tondo, Manila. And we are so blessed sa inyo pong church. Of course, ating apostol, Renato Carrillo. 1 Corinthians 15:58, mga kapatid, let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord. For we know our labor in the Lord is not in vain. God bless you all. Palakpakan natin ang Panginoon. Mataas ang kamay at malakas! Amen! O, di po ba parang dalawa rin ang baga ko? Praise the Lord. Bigla ko po naalala yung aming dating leader sa Mindoro. Si Pastor Nante, no? Galing Isla Verde. Nandun po na minsan ay nakita namin siya masyadong depressed. Tinanong namin, bakit naman? Ba't ano? Kasi po, may ano din siya sa baga. Tapos, parang ang narinig niya po dahil nung inano yung kanyang x-ray, ay wala na daw siyang baga. Ano gano'n? Depressed na depressed. Sabi ko sa kanya, ba't ka madidepress? Dapat nga matuwa ka. Dahil wala kang baga, buhay na buhay ka. Amen? No? Ganun po ang sabi nga, kailangan maging positive tayo. At praise the Lord dahil bagamat kinuha na po siya ng Panginoon, pero ginamit din siya mightily ng Panginoon doon po sa Oriental Mindoro. No? Siya po ay, sabi nga, nung bumaba po siya ng Isla Verde, parang bit na po. Kumbaga, isang bulati na lang ang hindi pumipirma. Pero binigyan po siya ng extension ng Lord at naroon po ginamit pa siya ng Panginoon sa Oriental Mindoro. Kaya purihin po ang ating Panginoon at pakinggan din po natin ang greetings ni Pastora Tess. No? Praise the Lord. Ng JIL. Ha? Hindi pa. Dati. Kasi dati tayo mga ano eh. Praise God. Happy anniversary po sa ating pong Kuya Bishop Duno, no? Si Pastora. So matatagal na po talaga kami magkakasama since Arroyo time pa. Sila apostle po talaga at pangalawang beses ko na po pumunta rito kasi nung na-ordain po si Bishop, talaga pong nandito rin po ako. Talagang hinanap ko. Tama po yung sinabi ni Bishop, no? Sa Tagaytay po tayo noon, tinuruan niyo po yung mga pastors, no? Na-invite ko po no mga 30 sa Manila.
tapos sa Dasma, tapos sa Metro Manila. Alam nyo, nararamdaman po natin to, Bishop, no? Ako yung prayer ko talaga, kasi gabi-gabi talaga akong nanonood ako sa Facebook kay Apostle. Talagang yung timing, yung need ng mga pastors, talagang nasa kanya eh. No? Hindi ko siya nakakausap, no? Pero nasabi ko yata to kay Myra. Nasabi ko, yan yung mga taga Manila, parang ang prayer talaga namin, sana nga nung before election, kasi ang mga pastor po, parang tupa rin po yan na walang wala pong direksyon. No? Pastora Angel, di po ba? Mga taga Manila kami. Nakakalungkot, no? Na parang ngayon gusto ko talaga, prayer ko na marinig, no, yung katulad talaga ng mga sinasabi ni Apostle. Agree ba kayo? Kasi po mga po ito, yung mga heads din po sila sa Manila. So nakakalungkot talaga ang parang po kasi kanina nga sabi ko, Panginoon, gusto ko marinig yung boses mo na iba yung may guide sa atin, di po ba? Meron talagang ina-anoint na vessel ang Panginoon. Kaya tuwang-tuwa ako dahil ang lakas talaga ng moving kanina. Na-repress na naman kami, na talagang na-filled na naman kami, nagkaroon na naman kami na So, kaya nga ang prayer namin sana ay by faith matuloy na po ito. At siguro pagtutulong-tulungan natin na, kasi wala namang gumagawa ng ganyan, di po ba, Bishop? Wala pong ganyan na naririnig natin yung direct na personal na message ng God sa body of Christ. Wala na po kung titignan po natin, ako nga tingin ko kay Apostle, hindi lang Apostle, kundi prophet talaga. Prophet of the nation, di po ba? So, yung po yung sa akin, nakakatuwa rin si Bishop, ang ating pong anniversary ngayon kasi na-invite po yung ating humble man of God. Yun lang po. Happy anniversary po. Glory to God. Amen. Praise God. Jensen si Pero, Apostle, ngayon pa naman po, magpaparegister na kami. Bigay niyo na po yung link para una magpaparegister ang mga Sister Myra. Praise the Lord. Pakinggan natin ang greetings ng ating assistant pastor ng J. Blue Jensen, si Chimboy, Pastor Chimboy. Amen. Praise God po. Praise Jesus. So ako po pala si Jimboy Gubalani, 20 years old from General Santos City. Amen. And it's such a wonderful thing to encounter the Lord na sa mura kong edad, na-encounter ko si Jesus. And then who would have thought, amen, na gamitin ako. Kasi dati napakamayain ko. Ayaw ko makiusap sa mga tao, ganun. But I've been raised in a Christian family. Yung parents ko, nagte-church na. May mom, yung lolo, lola, mga pastor. So, ayun nga, nasa dugo na namin yung pagiging pastor. So, doon naman po sa Jensen, we are so very passionate to serve Jesus, just like here in this place. Because we know that it is our job as a Christian to establish the kingdom of God. So, wherever we go, amen, sabi nga ho na sa isang preaching, napakadali maging Kristiyano sa loob ng simbahan. It is easy to preach inside of the church, but paano naman po when we are surrounded with unbelievers? When we are surrounded with those friends natin na hinahatak tayo sa makamundong bagay. Are you still passionate enough to preach the gospel? Same as how passionate you are nung nasa loob ka ng simbahan. Amen. So ayun po, thank you so much po sa privilege ng Panginoon na makatayo dito sa harapan ninyo. Amen. To testify that even at your young age, God is able to anoint you. Ako po ay in-underestimate ng mga tao. No? During pandemic, nagpagamit po ako sa Panginoon. And then may mga iba pong mga Kristiyano na in-underestimate tayo, bata yan, huwag kayong makinig dyan. No? Kunin mo yung laruan mo, bata, maglaro ka doon. But the Lord is very powerful. Amen. Gagamitin ka niya kapag tinawag ka niya.
No, whatever your age, wherever you are, He will use you, He will anoint you, and He will give you the gift, amen, to touch people and to establish His kingdom. So yun po, thank you so much and God bless po. Amen. Praise the Lord. Buti, nagtagalog siya. English po yan. Nung nando kami sa Jensen, diretsong English yan. Ano? Praise the Lord. Sino pa? Representative ng Mindoro. Sino ang gustong si Major? Hello, good afternoon. I don't want to speak English because we are all Filipinos here. Actually, I don't want to, Tagalog nga pala. Nakapag-testify na po ako kagabi for a long period of hours. That's why nais ko lamang pong bumati. On behalf of the entire family of Oriental Mindoro J. Blue, kami po'y bumabati ng masaya at masagana at mainit na 14 na taon anniversary po ng ating church dito sa lugar ng Cavite. Kaya muli, maraming salamat po sa bawat isa. Okay. Pasig naman. Pastor ng ating Pasig. Praise the Lord. Pastor Boyet Clemente. Bata pa po si Ninong Boyet. Ninong po namin to sa kasal. Good evening po sa bawat isa. Una sa Panginoon. From the J. Blue Pasig. Siguro po the youngest baby of this J. Blue family. We are 8 months old. 8 months old po yung J. Blue Pasig City. At ang maganda pong ginagawa ng Panginoon ay patuloy po yung kanyang pagkilos, pagpapakita ng direksyon, ng tamang direksyon siguro, and we're praying that this is it. Nakalawa na po kami lipat, then this is the second time, and we are praying. Sama po nyo kami sa inyong prayer, na kung saan yung pong J. Blue Pasig City na ilagay po sa puso ng ating Bishop Duno ay magkaroon po ng katuparan na kung saan maraming kaluluwa. Marami po kasi siyang kakilala doon sa aming lugar. Siya po'y taga Pasig at alam po niya yung kanyang, yung paligid po ng Pasig, alam po niya yung sabihin natin, mga kakilala niya ron ay marami po na kung saan nangangailangan talaga na kung saan makakilala sa Panginoon. Kaya po mula po sa aming mga puso, sa puso po mga taga-Pasig, J. Blue Pasig, ay bumabati po kami ng mahaligaya, masaya at mahaba pang panahong pagpapala po sa J. Blue Pasig. Isa po yung aking nadinig ngayong gabi at salamat po kay Apostle Rene Carillo na kung saan, ang sabi po niya nung unang-una, sabi po, when tayo'y ma-born again, we cease to be natural. Yun po yung pumasok sa puso ko. We cease to be natural. Bakit po? Kasi po tayo, pag na-born again tayo, we are supernatural already. Why? Because our God is a supernatural God. Kanya po, nang tayo po ay ma-born again, hindi na po tayo natural. Because natural people, natural persons sees natural things. Supernatural people see supernatural things. Yung po sinasabing faith, na kung saan makakita tayo ng mga bagay na hindi, makaranas tayo ng mga bagay na hindi pa natin nakikita. So mula po, maligaya pong pagdiriwang po ng ikalabing-apat na anniversary po ng J. Blue dito po sa Cavite. God bless you all. Amen. Praise the Lord. We are supernatural through our Lord Jesus Christ. At alam niyo po, ang tema po, itong buwan ng June, no? Bukas June na. Yung pong ibinaba po na senior po, ay inano po ng Lord kay Bishop, ang magiging tema po natin ay, Lord Jesus, I want to see. Kaya ihanda niyo po ang ating mga puso dahil marami tayong makikita ngayon, mararanasan sa ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Meron pa? Parañaque, si Pastor Albi. Amen. Ako po yung nagagalak dahil narito po ako ngayong hapon na ito. Amen. So in behalf po ng Parañaque, kami po ay bumabati ng 14th year anniversary dito po sa ating main. Actually, it is our church. Amen. So dinidivide lang po tayo ng lugar pero isa po ang puso po natin. We are J. Blue family. Amen. So maligayang anibersaryo po sa atin pong lahat. Amen. Amen. Pastora ng Camellia.
Praise God. Salamat po. Tinuturo ko po si Pastor Paul Kasi po, hinuhubog ko na po siya. Kasi may pupuntahan kami na Bishop. Okay, so salamat po sa Panginoon for giving us this opportunity na magamit po tayo under the banner of Jesus Be Lifted Up. Nagpapasalamat po ako for yung trust ni Bishop. No, whenever na ina-assign po niya ako na magturo, kasi po yun ay hindi ko nagawa sa dating church. Pero dito po ay pinagkalooban niya ako ng pagkakataon, pagkatiwalaan. Salamat po. And I will never forget that. Ayan niyo po na patuloy po na ipag-pray natin na mas lalo pa po mag-expand ang ating gawain. At patuloy po tayong i-bind ng Lord, no? The spirit of unity, understanding, forgiveness, love, no? Mas lalo pa po nating maunawaan, no, yung calling natin na talagang dapat nakikita po sa atin yung example. Totoo po yan. Though we are not perfect, but I do believe that the grace of God really abounds so much sa ating po mga buhay. Kaya po salamat sa Panginoon for this church na kami po ay isinama ng Panginoon kasi alam ko tayo po ang bubuo ng misyon ng Diyos na hindi pa natatapos. Salamat po sa buhay po ng bawat isa. Thank you, Bishop. Thank you, Rev. Stella. Kahit sa marami namin pagkukulang still, nandyan kayo na patuloy po na umuunawa. Hayaan po natin na maranasan pa po natin yung pong patuloy na kapangyarihan ng Diyos sa patuloy po nating pagsunod sa Panginoon. Salamat po sa pagmamahal, pangunawa. Salamat po sa suporta. Patuloy po tayong gamitin as God's financier sa kingdom niya. No, pagpalain po mga kamay natin, lalo po yung mga may negosyo, may trabaho, at lahat mga blessings na alam ko, naantay na po natin talagang mahulog. Ay alam ko, bago po dumating ang time, mahuhulog na po yan. At doon po gagamitin ng Panginoon para po mas lalo po tayong pagyamanin. Salamat po sa buhay po ng bawat isa sa atin, mga kapastoran ko. Patuloy po tayong maging tapat sa ating pong panawagan at maging po yung ating mga kapartners. Thank you without yung mga asa-asawa natin na nandyan sa tabi natin. Naniniwala po ako, kasama po kayo sa aming pong misyon. Salamat po sa buhay ninyo. Thank you so much and God bless ang J. Blue Main for the 14th anniversary na talagang pinatunayan ng Diyos ang kanyang katapatan at ang kanyang kabutihan. Purihin po ang Diyos. Salamat po. God bless us all. Meron pa? Okay. Si Pastor Neil ng As-Is, Batangas. Ikaw muna. Ay. Praise the Lord. Hallelujah. Kami ay bumabati ng happy 14 years anniversary ng J. Blue As-Is. Hindi magkakaroon ng ganito kung walang pagsunod na ginawa si Bishop. So napaka-privilege din sa amin na naging spiritual father namin siya. Isa siyang inspiration sa amin dahil nakikita namin sa paglilingkod niya, minsan nasa Mindoro, sunod na araw nasa Mindanao. Pag Mindanao, nasa iba-ibang lugar, makikita mo na lang sa post niya. So, bilang isang anak ni Bishop spiritual, dati pag nakikita ko siya sa picture na tumatanda, medyo nalulungkot ako. Kasi tumatanda na rin ako. So, pag nakikita ko siya sa mga post niya na, kasi bata pa lang po ako, nandito na po ako, nakikita ko na po si Bishop sa naglilingkod. So, pag nakikita ko siya sa picture na yung tumatanda na yung mukha niya, sabi ko lang kay Lord, bigyan ko po siya ng kalakasan. At para marami pang kaluluwa na madala niya sa iyong harapan. So, God bless everyone. Happy anniversary. J. Blue Main. More sobra-sobrang biyaya sa inyong lahat. Amen. Mag-usap kayo ni Bishop. Pakinggan naman natin ang greetings ng pastor ng Lipa, si Pastor John. Ito pong ating mga outreach ay mga bago pa pero grabe po yung ating mga pastor, no? Praise God. Na-bless po bang bawat isa kanina po sa message po ni Apostle?
Amen. Actually, ako po ay blessed na blessed po kanina, no? Habang nagme-mensahe siya, habang kanina sa anointing pa lang, no? Actually, iyak ako noon, no? At bibihira po ako umiyak pag mga ganong situation, lalo na pag hindi ganon hindi ang presence ng Holy Spirit. Pero kanina naramdaman ko po talaga ang presence po ng ating Panginoon, sobrang lakas. At habang po kanina umiiyak ako, may pinapakita ang Lord sa akin, no? Ang pinapakita niya, nasa isang auditorium tayong lahat, malaking congregation. Tugmang-tugma po sa sinabi po ni Apostle that we will expand. Amen. So meaning to say, there are greater things na gusto pong ipagawa ang ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. And tandaan po natin, no, na kung saan we should always walk by faith and not by sight. Yun po naman ang sabi ng Panginoon 2 Corinthians 5:7, no? At ang bawat isa po sa atin, no, alam natin may purpose po tayo at ang bawat isa ay gagamitin ng ating Panginoon. Kaya po kay Bishop, sa anniversary po dito sa May, no, itong tatay po natin na ito talagang sobrang napapakakumbaba po, no. Makikita mo sa kanya na talagang inaabot ka niya, kahit ikaw man ay nandun sa mababang estado, no, talagang umaabot po ang ating tatay. And yung humility po makikita sa kanyang buhay, amen. And alam ko po, no, sa kanyang buhay, pagpapalain pa siya ng ating Panginoon, kalakasan, kasi alam naman po natin, kahit saan siya mapunta, mamaya-maya, nandun sa kabila, sabi nga ni Rev Rio, kumbaga yung tatay natin, kumbaga yung paa nito, kumbaga hindi makapwesto sa isang lugar. Maya-maya, nandun sa Mindoro, maya-maya, nandun naman sa kabila. So, talagang blessed po tayo na meron po tayong tatay na masipag, amen? Kaya sa main church po natin, ay in behalf sa Lipa, bumabati po kami ng isang maligayang anniversary po sa bawat isa. Amen and God bless po. Praise the Lord. Okay, meron pa? Pangasinan, si Pastor Gab Cruzada. Alaminos, Pangasinan. Ayan. Magandang gabi sa atin lahat. Kahapon pagdating ko, muntik na akong maligaw. Hinahanap ko yung CR. Sabi ko, wala na yung CR kasi noong last na punta ko, hindi pa yan lumaki. Kaya sabi ko, wala lang i-expand yung church kasi sinagad na. Alam nyo, niremind ako ni Lord, 1 Chronicle chapter 4 verse 10, yung prayer po ni Jabez, Lord, enlarge my territory. At kanina po na-confirm ni Lord, hindi pala itong church na itong expansion Iba pala yung papa-expand ng Lord. Amen? In behalf of Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan chapter, bumabati po kami ng 14 na taong pagpapala na bumubuhos at expansion ng Panginoon for the next year o sa mga darating panahon. At kami po ay bumabati ng isang maligayang 14 na taong pagpapala ng Diyos. 14. Ayan. Praise God. Amen. Praise the Lord. Last, Sambales. Sino ang Si Pastor Jinel o si Pastor Dong? Ha? Si Pastor Jinel. Hallelujah. Magaling na po bang lahat? Amen. Amen. So, in behalf po sa ating pong family, sa Jesus Be Lifted Up Sambales, at sa pamamagitan po ng ating pong Pastor Joseph, kami po ay bumabati ng isang maligaya, napakabuti, napakasagana. Amen? Saan po yung mga kapatid? Yung po sa grasya ng Panginoon. Amen? Sabi nga po kanina po mga kapatid, lahat po tayo dito, hindi po mangyayari ang lahat kundi ka sumunod. Amen? Kaya ka po nandito, kaya po ang ating pong apostol, kaya po siya nandito, kaya po ang ating pong mga bishop, ang ating pong mga pastor ay nandito po through obedience. Napakahalaga mga kapatid na tayo po ay sumusunod. Kaya nga po ako po'y nagugulat, amen, way back 2020, nung nakilala ko po ang ating pong Pastor Joseph at si Bishop po, amen. Hindi ko po akalain, amen, sa simple pong, bro, punta tayo ng church. Pastor, ang kulit naman ito. Lalo po si Pastor Joseph, ang kulit po niyan. Amen? Sa pamamagitan po ng pangungulit, sa pamamagitan po ng kanyang pagbibidyo ko, pagtatyaga, amen? And syempre, kailangan ng pagsunod mo. At andito po tayo ngayon, amen? Muli, itinataas po ang ating pangalan.
itinataas ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Kaya nga po, sa buong Pilipinas, Jesus must be lifted up. At muli po, on behalf po sa family po ng Zambales, kami po ay bumabati ng happy anniversary at masaganang pagpapala galing sa Panginoon. Palakpakan po ang ating Panginoon. Mag-special number po ang ating mga pastor at magbibigay ng pasasalamat sa dakilang katapatan ng ating Panginoon. Yan. We just want to offer this song to our Lord Jesus Christ na patuloy na nagiging tapat sa bawat isa. Yan. Maging sa kabila ng ating pagkulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Tulad ng pagsinag ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw.
ang Praise Diyos. the Lord. Victory. Okay. Praise the Lord. Ngayon naman po ay ating i-watch sa oras na ito ang ating dancer ng Camellia. Ayan. Sige. Great is your faithfulness, oh God. You wrestle with the sinner's heart. You lead us by still waters into mercy, and nothing can keep us apart. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough, your grace is enough, your grace is enough for me. Great is your love and justice, God. You use the weak to lead the strong. You lead us in the song of your salvation, and all your people sing along. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough, your grace is enough, your grace is enough for me. Yeah, your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Yeah, your grace is enough. Heaven reaching down to us. Your grace is enough for me. God, I see your grace is enough. I'm covered in your love. Your grace is enough for me. Amen. Praise God. Purihin po ang Panginoon. Ngayon po ay tumayo ang bawat isa at ating selyuhan ng ating victory song, yung tagumpay na nakamit natin upang hindi maagaw ng kaaway.
Kaya narito tayo, let us give the best praises to our God. No po, at ideklara natin ng tagumpay na ibinigay na ng Panginoon sa atin. Sige, amen. Amen. Malaya na po ang bawat isa, amen? Sabihin mo sa katabi nyo, malaya ka na. Kabila, malaya ka na. No? Amen, amen. I am free to dance. I am free to run. The blind will see, to you the dead will sing, to you the dead will rise, through you all hearts will praise, through you all darkness flee, through you my heart sings, I am free. I am free, I am free, 'cause I am free to run. Amen. I am free to dance. I am free to live for you. So I am free. I am free. I am free. I am free. For you the kingdom's come. For you the battle's won. Through you. Through you I'm not afraid. Through you the price is paid. Through you there's victory. Of you my heart sing, I am free. Sing, I am free. I am free to run. 'Cause I am Free to run. Amen. Everybody run. Everybody dance. I am Free to dance. I am free to live for you. shout out. I am free. I am singing again. I am free to run. 'Cause I am Free to run. Oh, I am free to dance. I am free to live for you. I am free. I am free. Whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free is free indeed. declare whom the sun sets free. Whom the sun sets free is free indeed. Sun sets free. Whom the sun sets free is free indeed. I am free. I am free to run. Oh, I am free to dance. I am free today. I am free to live for you. I am free to live for you. Sing, I am free. Let's sing in church. Kaya po'y tumakbo para sa ating Panginoon. Say, 'cause I am Free to run. I am free to run. Oh, I am free to dance. I am free today. I am free to live for you. I am free to live for you. Sing, I am free. I am free. Freedom. No more chains, no more bondage. I am free. Say, no more shackles, no more chains, no
no more shackles, no more chains, no more bondage. Come on, once again, everyone declare. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Sino ang mga may hininga? Lahat ng mga may hininga, itaas ang kamay. Magpuri sa Panginoon. Lahat ng may hininga. Lahat ng may Hininga. Purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga. Hininga. Purihin ang Purihin ang Panginoon. Panginoon. Ako'y magpupuri sa lambak at bundok. Kung may alinlangan, sa Diyos katiyakan. Ako'y magpupuri, ano man ang mangyari. Papuri sa Tata, ako ay aawi. Hanggang nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri, ano man ang damdamin. Ang Panginoon, bahala sa atin. Ang pagpupuri sa Tata, higit pa sa tulong. Kasi ikaw ay papuri, ang Diyos ay maghari. Hanggang nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang papuri alay. Purihin ang Panginoon. Yes, Lord. Amen. Patuloy natin yung deklara. Ikaw ay dakila. Ikaw ay dakila, ikaw ay hari. Ika'y namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang makapapantay. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang makapapantay. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang makapapantay. Purihin ang Panginoon.
araw-araw yung ginagawa. Amen. Hallelujah! Araw-araw! Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, anuman maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, bawat ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Sing araw-araw, araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 Sabihin natin sa ating Panginoon, wala kang katulad, lalala kang katulad. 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 Hindi pa mas malakas, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 ikaw at ikaw pa rin. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Maupo po ang saglit bawat isa. Amen. Bago po tayo mag-closing prayer at mag-dinner, praise the Lord, lahat tayo ay pinagpala ng Diyos. Amen. Taas ang kamay ng lahat nagpinagpala ng Diyos ngayong hapon, ngayong gabi sa mensahe ng Diyos. Ang lingkod ng Diyos ay katulad na nabanggit natin, siya po ay nagsimula sa wala at ngayon ginagamit ng Diyos mightily. Ang sabi nga ng Panginoon, those who bless my people shall be blessed. Those who will curse my people shall be cursed. Ngayon po, it's time to bless the man of God. Tandaan natin, anumang itinanim natin, aanihin natin. Amen po ba? Kaya nga, we cannot outgive God. Ang apostol ng Panginoon na ginamit niya para tayo ay i-sharpen ang spirit natin, i-correct ang mga dapat makorek, itama ang dapat itama, no? At turuan tayo ng talagang tamang buhay sa Panginoon, no?
na ang bawat isa sa atin, wala na tayong kakailanganin pa sa mundong ito, kundi ang Panginoong Hesus lamang. Pag siyang number 1 sa buhay natin, lahat ng kailangan mo, nasa Kanya na. Wala ka nang hahanapin pa. Kaya nga nasabi ni David sa Psalms 23 verse 1, "The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I have everything I need. The Lord is my shepherd, I shall not lack." Nasa Kanya ng lahat. Kaya nga, ngayong hapon na ito, magkakaroon po tayo ng special offering for the man of God. And I believe na ang gagawin nating ito ay nakalulugod sa Panginoon. Naalala ko yung Job chapter 42, no? Na matapos ipanalangin ni Job yung 3 kabataang nagpapayo sa kanya na hindi nalugod ang Diyos. Ang ginawa ng Panginoon, magdala kayo ng hain kay Job, no? At magkakaroon kayo ng kagaangan, hindi ko na ibababa sa inyo ang aking galit. Magdala kayo ng alay ng handog sa ibang dahil sa inyong mga ginawa, mga salitang hindi ko kinalugdan. Kaya pinanalangin ni Job yung mga kabataan na yon, yung mga nagpayo sa kanya, at alam nyo, pinagpala sila ng Diyos, lalo na rin po si Job. Kaya sa oras na ito, tayo po ay magkakaroon ng isang gawain na kung saan alam kong ito ay kalooban ng Panginoon na i-bless natin ang man of God. Tayo manalangin. Father God in heaven, salamat po. Matapos mo kaming pagpalain sa iyong salita, ang bawat isa, Panginoon, ay magpapala din sa iyong lingkod na nagbigay panahon, oras sa amin. Turuan kami ng mga salita mo, nagbibigay buhay, katatagan ng aming pananampalataya, paglago ng aming spiritual na buhay, pagbabago ng puso at buhay ng bawat isa. Lord, hindi namin makakalimutan ang araw na ito na naging guest speaker namin ng iyong apostol, Panginoon, na kinakausap ka araw at gabi. Lord, ang bawat isa kausapin mo rin na i-bless namin ang iyong lingkod ngayong gabing ito. Salamat po, Ama, ikaw ang magbabalik nito sa iyong mga lingkod, sa iyong mga anak ng 1,000-fold, so God, in the name of Jesus. We thank you, Father. We honor you. In Jesus' name, this we pray. Amen. Amen. Sige po, i-ano na lang natin dyan. Sige po, at tayo po ay dadako sa ating panguliding na prayer. At bago po yung, gusto ko lang i-correct yung nabanggit ni Pastor Neil, ano? Hindi po ako tumatanda. Ang dami nagsasabi sa akin, ako'y pabata ng pabata, siya naman patanda ng patanda. No? Bad words po yun. Erase natin yun. No? No. Ayan. Ako po ay masigla at malakas. At talagang everyday, kahit saan ako dalhin ni Lord, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibang bansa, ay katulad ng sabi ng ating apostol, no? Hindi nagkakasakit, hindi nangihina, dahil pinapalakas ng Diyos. Amen. Palapakan natin ang Panginoon dahil siya ang buhay natin. No? Siya ang lakas natin, no? The Holy Spirit, our God, is the owner of this body. Kaya everyday, dinideclare ko, pag gising ko sa umaga, my heart is normal, my pancreas is normal, my prostate is normal, my kidney, my lungs, my liver, lahat. Kaya wala akong nararamdaman sa katawan. Bakit? Dahil si Jesus ang number 1 sa buhay natin. Amen! Palapakan natin ang Panginoon. He is our great physician. Kaya i-declare nyo lamang, panampalatayanan nyo at maramdaman nyo, no? At bagamat yung edad tumataas, pero yung puso at katawan, bumabata po yan. Amen. So praise God, purihin ang Diyos sa hapon na ito. At tayo po ay muling lahat tumayo. Dadako tayo sa ating panghuling panalangin. No? Amen. Thank you, Lord. Balik natin sa Diyos ang lahat ng papuri, ang lahat ng pasasalamat. Lord, sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Panginoon,
kasama. O ano ang ligaya na darama? May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Amang Diyos, tanggapin niyo ang lahat ng papuri, pasasalamat, karangalan. Walang dapat na tumanggap ngayong araw na ito ng karangalan, kundi ikaw lamang, Panginoong Yesus. Salamat, O Diyos, sa iyong lingkod na ipinadala sa amin dito. Inilagay mo siya sa aking puso upang ang mga salitang iyon ay magtuwid at magpatalas ng espiritu ng bawat isa. Tumatak sa puso ng iyong mga anak ang mga aral na iyon. Salamat po, O Diyos, na ang lingkod mo pong ito'y noon pa man nasa sinapupunan pa lamang ng kanyang inay, pinili mo na. And we honor him and respect him, O God, the office of an apostle, Lord, that you've given unto him. Lord, salamat po. We declare upon his life and we decree the spirit of unlimited strength, Lord, ang ibigay niyo po sa kanya. Favor upon favor, blessing upon blessing. Lord, salamat po sa paggamit niyo po sa kanya, sa pagpapagaling na maraming iba't ibang uri ng sakit sa iba't ibang bansa, Panginoon, maging sa aming bansa. Lord, lalago pat unglad ang ministering pinagkatiwala niyo sa kanya, ang radio program, ang TV program. Lord, sa buong mundo, ito po'y mapapakinggan ang mga programa niya ng Oras ng Himala. Sa iba't ibang bansa, ito po'y mapapakinggan, Panginoon. At ang mga taong iyon ay maliligtas. Salamat, O Diyos, ngayong gabi na ito, pinagpaalam mo po kami. At hayaan nyo ng bawat isa'y uuwi mamaya sa kanyang lugar. Lord, malayo man, tawid dagat, sasakay man aeroplano, by land. Lord, ang divine protection mo'y mararanasan ng bawat isa. Lord, ang mga angels mo'y pinadala mo na upang mag-ingat sa iyong mga anak. Salamat, Panginoon, ang marami. Ang bawat isa'y tunay na napagpala ng iyong mga salita at ng iyong presensya ngayong gabi. Lord, tanggapin niyo ang lahat ng karangalan, ng papuri, pasasalamat sa iyo lamang, Ama, sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. Amen. Pastora Shikaina, may announcement? Sige po, upo mo ng bawat isa. Picture taking lamang po. Baka ganyan ang ayos natin para pag ganon. Ano pa, may mahalaga announcement pa. Para sa ushering. Sige po, so bago po tayo, wag po kayong alas, meron po tayong food. Lahat po ba ay nabigyan po ng bottled water kanina? Nung pumasok po tayo, sino po ang walang bottled water? Can I see your hands po? Mga ushers, please, yung atin pong mga bottled water dyan. Dahil po, ayan, para po pagkain natin
mamaya. At kung naman po nainom nyo na po yung mga water nyo, we have water dispenser po sa likod. We can reuse our bottles po. Ano po? So, magpipicture daw po tayo. So, upo na lang po tayo lahat. From here, pagano na lang po para makita po tayong lahat. Asan po ang ating magpipicture? So, ayan po. Mamaya po, we will ask our guest speaker, Apostle Rene po, together with our pastors, dito naman po sa unahan. Ano po? Pero by this time po, lahat po ay kasali. So, wala pong maiwan dito sa stage. Ayan po. So, dito po tayo pag ganun. Okay po? So, yung mga nasa likod po, pwede siguro po, makikita pa ba sila, May? Sige po, siguro yung starting po dyan sa may, ano pong tawag dyan? Dyan po sa may poste po na una dito, hanggang doon po sa likod. Pwede pong tayo na lang po tayo, tapos medyo forward po tayo dito para makita po kayo. Ito pong stand natin, pwede pong may camera pa po. Ayan, kung ano po pwedeng itabi po muna natin para makita po lahat yung mga nasa likod. Ayan po. So, yung mga nakaupo po dito, baka po may vacant seat pa po. Pwede po kayong magtawag para po makita rin po yung ibang mga nasa likod po natin. Okay po. So, okay po. Meron pa po ba? Okay, so, ayan po. Binusa po ni Lord yung masaganang pagpapala. Naririnig niyo po ba yung ulan kanina? That's an abundance of rain from the Lord. Amen. So, yung pong food po natin ay nasa likod po. So, yung mga kailangan na pong umuwi bago po kayo umalis, kunin nyo po yung food nyo. And then, yung mga mag-stay naman po, pwede pong dito po tayo kumain. So, you can go back to your seats po. Ano po, pagkakuha po ng food. And then, yung ating pong mga pastors at yung ating pong mga guests ay please stay lang po dahil isa-set up na lang daw po yung table dito sa unahan. So, ayan po, lahat po ay kukuha po ng food. Huwag po kayong uuwi nang wala po kayong food. Okay po, lahat ay makakakain po. Sige po, so bago daw po tayo kumain, can we just thank the Lord for our food? Heavenly Father, we thank you, O God, dahil binusog niyo po kami spiritually this very moment and this time, O God. Lord, we thank you for the blessings that we're about to partake. Bless and sanctify it, O God. Thank you for the blood of Jesus that covers it, O God. And thank you for it will give us strength, nourishment, O God, and healing to our physical body. Thank you, God. Lord, sa lahat po nang nag-prepare at salamat po, Panginoon, for blessing us, O God, this day. Thank you, Father. To you be all the glory and all the praise. In Jesus' name, amen and amen. So tayo pong lahat ay magpakabusog naman po ngayon. Ayan. So, sige po.